97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tiwala ay isang importanteng bagay sa ating buhay. Maaari natin itong ibigay sa kahit na sino o maaaring ibigay naman ito sa atin. Ngunit may mga kaakibat din itong negatibong bagay. Lalong-lalo na ang agad na pagbibigay ng tiwala sa taong hindi pa natin lubusang kilala. Ayon nga sa isang idioma na lobo sa damit ng tupa o wolf in a sheep's clothing. Nang ibig sabihin ay taong nagpapanggap na mabuti pero may kasamaan palang tinatago. Madalas tayong naloloko o napapahamak dahil sa mabilis nating pagtitiwala sa isang tao nang hindi man lang inaalam ang buong pagkatao nito. Aminin man natin o sa hindi ay may mga pagkakataon na tayo ay masyadong nagtitiwala kahit na hindi pa natin gaanong kilala. Marupok lalo na sa mga mabubulaklak na salita na talaga namang mahuhulog tayo sa pagkalalim-lalim. Katulad na lamang ng kwentong ibabahagi sa atin ngayong Sabado ni Girlie na umibig at nagtiwala sa lalaki na akala niya ay mamahalin siya at pahahalagahan. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Girlie. 32 years old at kasalukuyang nakatira sa Binangonan, Rizal. Kasama ang aking nag-iisang anak. Gusto ko lang po sanang ibahagi ang mapait na karanasan ko sa kamay ng aking nooy kinakasama na medyo matagal na panahon na rin namang nangyari. Para magsilbing aral sa lahat ng taong kagaya ko ay napakabilis magtiwala sa iba at hindi nakikinig sa pangaral ng mga magulang. Lalong-lalo na ang mga kabataan sa ngayon. Hindi naman po sa nilalahat ko pero halos karamihan sa mga kabataan ngayon ay napakabilis magtiwala sa ibang tao, lalo na kung magaling itong magsalita at puro mabuti ang ipinapakita. Na may mga taong nagpapanggap na mabuti para lamang makuha ang inyong tiwala. Papadudot, isa akong helper noon sa isang karinderya sa lugar namin. Minsan ay tagahugas ako ng pinggan at kung minsan naman ay taga-serve ako ng pagkain. Yun lang naman ang trabahong alam ko noon dahil hindi pa naman ako tapos sa pag-aaral. Graduate lamang ako ng high school at hindi na ako nakapag-college dahil na rin sa hirap ng buhay namin noon. Agad ako naghanap ng trabaho para makatulong sa pamilya ko at may maipantawid kami ng gutom sa araw-araw. Pero sinabi naman sa akin noon ng tiyuhin ko na gusto akong pag-aralin ng kanyang asawa na nasa abroad dahil sayang naman daw kung hindi ako makapagtatapos ng pag-aaral. Natuwa naman ako ng husto sa balitang yon pero nasira ang lahat ng plano nila para sa akin nang makilala ko si Leo. Ang lalaking pinili ko kapalit ng magandang kinabukasan ko. Nakilala ko po si Leo sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko. Sa halos ilang buwan ko ng pagtatrabaho sa karinderya ay kilala ko na ang mukha ng mga regular customers namin pero hindi po si Leo. Hanggang sa naging regular customer na rin namin siya. Dahil doon na siya araw-araw kumakain ng tanghalian at paminsan-minsan ay kinakausap ako tungkol sa mga pagkaing itinitinda namin. Halos araw-araw nga ay sa tuwing magsaserve ako ng pagkain niya ay nakikipagkwentuhan siya sa akin sandali. At doon ko na nga po napag-alaman na Leo ang pangalan niya
at taga Cavite talaga siya. Nakakadestino lamang siya sa Binangonan dahil sa trabaho bilang construction worker. Nakilala ko si Leo na mabait at gentleman. Magaling din po siyang magsalita na tila ba laging tinitimba ang mga dapat at hindi niya dapat sabihin sa isang sitwasyon. Dahil doon ay nagkagusto ako sa kanya pero itinago ko ang nararamdaman ko. Dahil nahihiya rin ako sa maaari niyang sabihin sa akin, lalo pa at bago pa lamang kaming magkakilala. Si Leo ay matanda lamang sa akin ng 3 taon noon. Ako ay 23 habang siya naman ay 26. Papadudot na kaugalian na nga niya ang pakikipag-usap sa akin kapag naroon siya. At masasabi kong wala akong masabi sa kanya dahil talaga namang napakahusay niyang magsalita at hindi nauubusan ng ikukwento. Nasabi nga niya sa akin na may 7 buwan pa lamang silang kontrata na dapat tapusin bago sila bumalik ng Cavite at nalulungkot daw siya dahil hindi na niya ulit ako makikita pa. Hindi naman sa assuming ako papadudot pero alam ko kung ano ang nais niyang iparating nang sabihin niya ang bagay na yon. At doon na nga siya nagpaalam na manliligaw sa akin noon. At dahil sa marupok ako ay pumayag ako. Umabot din ng halos 3 taon ang panliligaw niya sa akin bago ko siya tuluyang sagutin at kapag linggo naman ay nagde-date kami papadudot. Hindi naman kagwapuhan si Leo pero nagustuhan ko siya dahil sa pagiging gentleman niya at pagiging masipag. Alam ko rin naman na pareho kaming mga binata at dalaga ng panahon na yon dahil si Leo na rin mismo ang nagsabing wala siyang asawa o kahit na girlfriend. Palagi raw kasi siyang iniiwan ng mga nagiging karelasyon niya dahil ipinagpapalit siya ng mga ito sa lalaking may kaya sa buhay. Nalungkot naman ako nang malaman ko yon kaya sinigurado ko sa kanya na hindi ko yon gagawin papadudot. Papadudot, hindi alam ng pamilya ko na meron na akong nobyo. Hindi ko rin kasi alam kung paano sasabihin sa kanila lalo pa at napakahigpit nila sa akin. Kahit nasa hustong gulang naman ako. Mas lalo pa akong natakot magsabi sa kanila nang malaman nilang may nobyo na ang kapatid kong babae na sumunod lamang sa akin. Nakita ko kung paano silang nagalit sa kapatid ko at pinilit nila itong hiwalayan ang nobyo at sinabihan siyang magtapos muna ng pag-aaral. Walang nagawa ang kapatid ko kung hindi ang sumunod sa mga magulang namin. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit ang kapatid ko ay nag-aral samantalang ako ay hindi. Ang kapatid ko kasi ay binayayaan ng talino kaya naman nakapasa siya sa scholarship na inaplayan niya. Ako naman ay mahina ang ulo kaya bumagsak ako at hindi na nga tinuloy ang pag-aaral ko. Tinulungan ko na lamang ang mga magulang ko sa pagpapaaral sa kapatid ko para kahit papaano ay may pamasahe at pambaon nito sa school o kaya naman ay pambili ng mga gagamitin sa project nito. Papadudot 2 buwan ko ng nobyo noon si Leo. At nananatiling lihim ang aming relasyon dahil na rin sa takot ko na magkahiwalay kami. Kaya nga nang malapit nang matapos ang kontrata nila ay tinanong ako ni Leo kung gusto ko bang sumama sa kanya sa Cavite. Marami pong katanungan ang sumagi sa isipan ko ng mga oras na yon, papadudot. Magsasama na ba kami? Paano ang pamilya ko? Paano ang plano ng tiyuhin ko na pag-aralin ako ulit? Ano ang buhay na dadatnang ko sa Cavite? Magiging maayos kaya ang trato sa akin ng pamilya ni Leo? Iilan lamang yan sa mga tanong na naglalaro sa isipan ko ng mga oras na yon at tila ba nabasa ni Leo ang nasa isipan ko. Dahil masuyo niyang hinawakan ang kamay ko at sinabing hindi niya ako pababayaan. Na magkakasama na kami ng matagal at doon na nabuo ang pasya ko. Na sumama sa kanila kaya naman isang gabi habang natutulog na ang lahat sa bahay namin ay dahan-dahan akong lumabas dala ang iilan sa mga gamit ko at si Leo naman ay nasa labas at naghihintay sa akin.
Nagiwan lamang ako ng sulat sa higaan ko at sinabi kong huwag silang mag-alala dahil nasa mabuti akong kalagayan. At humingi na rin ako ng tawad sa ginawa kong pagtakas. Oo, tama kayo ng narinig. Nakipagtanan ako sa lalaking ilang buwan ko pa lamang nakilala. Papadudot nang makarating kami sa Cavite ay agad akong ipinakilala ni Leo sa pamilya niya. Taliwas sa mga iniisip ko ay naging mainit ang pagtanggap nila sa akin, lalo na ng kapatid niyang babae, kaya naman naging maayos ang pakikisama ko sa kanila. Pero wala pang isang linggo ay umalis din kami roon ni Leo dahil may sarili naman daw siyang bahay na minana niya pa sa kanyang lola at doon nga kami nanirahan. Kompleto na ang mga gamit sa bahay pero marumi lamang at halatang hindi nalilinis. At dahil doon na nga kami titira ay nagpaalam ako kay Leo na ayusin ko ang mga gamit sa bahay at aalisin ang mga kalat at pumayag naman siya. Sa ilang buwan na pagsasama namin ni Leo ay masasabi kong napakasaya ko bukod sa kasama ko siya ay hindi niya ako pinapabayaan kagaya ng sinabi niya sa akin. Paminsan-minsan ay naiisip ko ang pamilya ko. Pero naisip kong malaki na ako at nasa hustong gulang na. Pero ang akala kong tuloy-tuloy na masayang pagsasama namin ni Leo ay nagbago simula nang ibalita ko sa kanila ang pagbubuntis ko sa panganay naming anak. Leo! Oh, girly. Parang ang saya mo ah. Anong meron? Buntis ako! Ha? Pakiulit nga. Ano sabi mo? Ang sabi ko, buntis ako! Paano mo naman nasabing buntis ka? Kasi isang buwan na akong delayed. Hindi pa ako nade-delay tuwing may period ako. Baka na-delay ka lang talaga. Hindi, Leo. Galing ako sa bayan kanina. Bumili ako ng pregnancy test kit. Ito! Oh, ano sabi dito? Positive? Oo, kaya buntis talaga ako. Sigurado ka bang sa'yo to? Baka napulot mo lang to ah. Hindi! Ba't ko naman gagawin yun? Malalaman at malalaman mo rin naman kung buntis ba talaga ako o hindi. Baka naman mali yung resulta. Inulit mo ba? Ulitin mo, baka negative talaga yan. Inulit ko na. Ito pang isa, positive din. Buntis talaga ako. Teka nga, ba't parang hindi ka masaya na magkakaanak na tayo? Ay, buwisit! Leo, ano? Sumagot ka nga. Ilang beses ko nang sinabing wala pa sa plano kong magkaanak, girly. Pero ano to? So kasalanan ko? Kasalanan kong nabuntis ako, ganun ba? Nagpipils ka, di ba? Paano ka nabuntis? Sinabihan na kita noon na naubusan ako, di ba? Ang sabi mo wala kang pera. Tapos may nangyari sa atin ulit. Anak naman ng… Ay, di pa naman buo yan, di ba? Baka makuha pa sa pills yan. Uminom ka ng pills, baka sakaling tatnan ka na. Naririnig mo ba sarili mo, Leo? Sinasabi mo bang patayin ko ang anak natin? Dugo pa lang naman yan. Di pa yan buo, kaya pwede pang agapan. Seryoso ka talaga? Anak mo to, Leo! Anak natin! Ba't di ka kasi nag-iingat? Sana maaga pa lang sinabi mo na sa akin na paubos na pala yung pills mo. Ba't ba sa akin mo sinisisi lahat? Ako lang ba gumawa nito? Nabuntis ko ba ang sarili ko? Ang sinasabi ko lang, sana maaga pa lang sinabi mo nang paubos na pala yung pills mo para nagawan ko ng paraan na makabili. Tinan mo ngayon yan. Hindi ba pwedeng matuwa ka na lang na magkakaanak na tayo? Yun nga ang iba dyan, gustong-gusto magkaanak pero hindi sila binibiyayaan. Tapos ikaw, hindi ka pa masaya na magkakaanak ka na? Dahil hindi pa nga ako handa, girly. Ba't bang kulit mo? Construction worker lang ako. Saan ako kukuha ng pambahid mo sa ospital kung sakali? Sa ating dalawa nga lang, halos kulang ang sweldo ko eh. May mga binabayaran pa tayong kuryente at tubig. Di ka ba nag-iisip?
Sige na, kasalanan ko na. Okay ka na? Pero kahit ano pang sabihin mo, itutuloy ko ang pagbubuntis ko. At paano mo gagawin yun? Baka nakakalimutan mo. Ako ang nagtatrabaho. Ano bang magagawa mo para palakihin ng batang yan? Gagawa ako ng paraan. Pero hindi ko ipapalaglag ang anak ko kagaya ng gusto mong mangyari. Magsimba ka, Leo. Baka sakaling kilabutan ka sa mga sinabi at naisip mong gawin sa anak natin. Anong sinabi mo? Bakit? Ano mga akala mo sa akin? Demonyo? Ayusin mo lumalabas sa mukha mo, girlie ah. Baka di kita matansya. Bakit? Anong gagawin mo sa akin? Ha? Sasaktan mo ako? Dinispatsahin mo rin ako? Ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Pero wag mo sabihin sa akin na di kita pinagsabihan ha. Eh di hingi ako ng tulong sa mama mo. Tutal gusto na rin naman niya magkaapo. Sigurado ako matutuwa siya pag nalaman niyang buntis ako. Wag na wag kang magkakamaling lumapit sa kanila, girlie. Ano? Palalabasin mong wala akong kwentang ama? Bakit? Hindi ba? Kasasabi mo nga lang kanina na hindi ka pa handa, di ba? Hindi ka pa pala handa magkaanak. Eh di sana ikinalma mo yung alaga mo. Baka nakakalimutan mo, girlie. Kusa ka ring bumuka ka at nagpagamit sa akin. Pero kasalanan mo kasi di ka nag-ingat. Bastos ka! Paano mo nasasabi sa akin ang mga salitang yan? Asa na yung Leo na minahal ko? Yung Leo na gentleman, mabait at sinabing hindi ako pababayaan. Bakit? Ikaw nagsimula ng gulong to. Malinaw sa'yo na ayaw ko pa magkaanak. Wala na tayo magagawa, Leo. Andito na to eh. Hindi ba pwedeng tanggapin mo na lang? Bahala ka sa buhay mo. Pero wag mong asahan na tutustusan ko yung pagbubuntis mo. Papadudot matapos akong maiwang tulala sa sala, ay napaisip ako kung tama bang iniwan ko ang pamilya ko para kay Leo. Ibang-iba ang Leo na kaharap ko ng mga oras na yon. At tila ba ibang tao na siya sa paningin ko. Halos madurog ang puso ko sa mga sinabi niya sa akin, Papadudot. Sa pakiramdam ko ay nanliliit ako sa paraan ng panlalait niya sa akin. Pero mas masakit ang malaman na hindi ito masaya na magkakaroon na kami ng anak. Alam ko namang hindi pa siya handa at ayaw niya pa na magkaroon kami ng anak, pero hindi ko inaasahan na ganon katindi ang magiging reaksyon niya sa kaalamang buntis ako. Naisip ko nga na ibang tao lang siya na nagpapanggap na si Leo, pero napaka-imposible naman nun. Ang Leo na nakilala ko ay may respeto sa kahit na sino, mabait, maginoo, mapagmahal at maalaga. Mahaba ang pasensya na kahit magkamali ako ay iniintindi niya ako at sasabihing nangyari na ang nangyari at hayaan na lang namin. Taliwas sa Leo na kausap ko ng mga oras na yon, na tila sarado ang utak niya kahit ipaintindi ko sa kanya na wala na akong magagawa kung buntis ako dahil pareho naman kami ang may gawa noon. Pero pilit niyang isinisisi sa akin na ako ang may kasalanan kung bakit nangyari yon. At habang lumalaki nga ang tiyan ko ay hindi lang yon ang naging pagbabago sa kanya, Papadudot. Naging lasinggero na rin si Leo at halos gabi-gabi na nga siyang lasing kung umuwi. Kaya naman madalas na kaming mag-away. Hoy! Sandukan mo ako. Kakain ako. Ano ba naman yan, Leo? Lasing ka na naman. Isang linggo ka ng ganyan. Ano bang pakialam mo? Sino ka ba? Asawa ba kita? Hindi mo ako asawa pero nanay ako na magiging anak mo. Paalala ko lang, baka kasi nakalimutan mo. Ikaw na naman may gustong magkaanak tayo eh. Ako, ayoko. Narinig mo? Ayoko! Pues wala ka na magagawa kasi buntis na ako. Ang sabihin mo, sinadya mo talaga magbabuntis sa akin para mapikot mo ako. Siguro, natatakot ka iwan kita ano? Sa'yo pa talaga nang galing yan? Eh di ba ikaw tong iniiwanan ng mga nakakarelasyon mo? Bakit ka kaya nila iniiwan?
At anong gusto mong palabasin? Ha? Siguro, iniwang ka nila kasi nalaman nila kung anong klaseng tao ka. Bakit? Anong klaseng tao ba ako? Sige nga, baka nakakalimutan mo. Kusa kang sumama sa akin. Di kita pinilit. Utu-utu ka kasi. Binola-bola ka lang, nagpabilog ka naman. Alam mo, ayoko na. Sawang-sawa na ako makisama sa'yo. Sige, sino tinakot mo? Bakit? Sa tingin mo ba, tatanggapin ka pa ng pamilya mo dahil sa ginawa mong pakikipagtanan sa akin? Mag-isip ka nga. Sa tingin mo ba mabubuhay ka nang wala ako? Hindi, girlie. Hindi. Wala ka nang ibang mapupuntahan kundi sa akin lang. Baliw ka na sa kakainom mo ng alak. Lahat ng alak na naiinom mo, sinira na ang utak mo. Matagal na akong baliw. Ngayon mo nga lang nalaman. O ano? May sasabihin ka pa? Kung ako sa'yo, manahimik ka na. Wala ka na rin namang silbi sa akin bukod sa tagalinis sa tagaluto ko. Sino ba namang gaganaan makipagtalik sa'yo kung para kang nakalunok ng pakwan sa laki ng tiyan mo? Bastos ka talaga! Ano bang akala mo sa akin? Para usan? Bakit? Hindi ba? Kaya nga kita sinama rito eh. Kaso ano pang silbi mo sa akin ngayon? Tingnan mo nga yung tiyan mo. Ang laki na oh. Hayop ka! Hayop! Kakarmahin ka sa ginagawa mo sa akin! Aray, ang tiyan ko. Huwag mo nga akong dramahan dyan. Kasalanan mo yan. Sumama-sama ka kasi sa akin nang hindi mo man ako kinikilalang mabuti. Oo! Nagkamali ako ng pagkakakilala sa'yo! Kasi hindi ka mabuting tao! Hayop ka! Demonyo! Demonyo talaga ako. At nandito ka na sa impyerno kasama ako. Aalis ako rito at hindi mo ako mapipigilan! Eh di umalis ka. Sa tingin mo ba may mukha ka pang iharap sa pamilya mo? Pinili mo nga ako kaysa sa kanila, di ba? Na pinagsisisihan ko! Huli na ang pagsisisi mo, girlie. Kung ginamit mo lang sana yung utak mo, wala ka sana sa ganitong sitwasyon. Oh, anong iniiyak-iyak mo dyan? Masakit bang malaman ang katotohanan? Di ka kasi nag-iisip eh. Ilang buwan mo pa lang ako nakilala, sumama ka agad sa akin. May araw ka rin. Maghintay ka lang sa karma mo. Ang tagal ko nang iniintay ang karma ko pero takot yata sa akin. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin siya dumarating. Kaya sa tingin mo ba, matatakot ako sa karma? Demonyo ka talaga! Ikaw ang demonyo, tanga! Papadudot tumagos lahat sa akin ang mga sinabi ni Leo. Pakiramdam ko ay tama siya na kasalanan ko ang lahat kung bakit ako napunta sa sitwasyong yon. Kung hindi sana ako kaagad nagtiwala sa kanya ay hindi mangyayari ang lahat ng yon sa akin. Gusto kong magsisi dahil pinili ko si Leo kesa sa sarili kong pamilya. Tama rin siya sa sinabi niyang wala na akong mapupuntahan. Alam kong galit na sa akin ang pamilya ko at paniguradong hindi na sila mag-aabalang hanapin ako dahil yon ang nilagay ko sa sulat na iniwan ko sa kanila. Gusto kong humingi ng tawad sa kanila at sabihing nagkamali ako pero hindi ko alam kung mapapatawad pa ba nila ako. Noong ko naramdaman ang sobrang pangungulila sa pamilya ko at noong ko ring naramdaman na ang hirap palang mapunta sa lugar na wala kang kahit na isang kakampi at walang pwedeng tumulong sa iyo. Lumipas pa nga ang ilang linggo ay palala ng palala ang pag-aaway namin ni Leo kapag lasing siya at nagsimula na rin siyang pagbuhatan ako ng kamay. Sa kabila ng pagbubuntis ko ay nagagawa niya pa rin akong saktan pero nagpapasalamat na lamang ako sa Diyos na hindi niya dinadamay ang anak ko. Nariyan kasing nasasapak niya ako o kaya naman ay nasasampal sa bibig kapag hindi niya nagugustuhan ang mga sinasabi ko. Halos mapuno na nga ako ng mga pasa sa katawan pero masyadong maingat si Leo.
Kaya naman kapag may mga pasa ako ay hindi niya ako pinapayagang lumabas ng bahay at kung lalabas man ako ay pagsusuotin niya ako ng mahahabang damit para maitago ang mga pasa ko. Pero kapag mukha ko naman ang may ebidensya ng pananakit niya ay talagang binabantayan niya ako sa takot na baka magsumbong ako. Sa totoo lang ay ilang beses ko nang naisipang magsumbong sa barangay at sa mga magulang niya tungkol sa pananakit niya sa akin, pero natatakot ako na totohanin ni Leo ang banta niya sa akin na idadamay niya ang anak ko kapag nagsumbong ako. Kaya naman nanatili akong pipi sa mga nangyayari sa akin sa takot na mapahamak ang anak ko. Papadudot, isang gabi nga ay hindi na naman umuwi si Leo na ipinagpasalamat ko dahil sa wakas ay mapapahinga ang katawan ko sa pananakit niya sa akin. May mga panahon kasi na hindi ito umuuwi at hindi ko na binalak pang alamin kung saan siya natutulog o tumutuloy dahil panigurado ay nag-iinom lamang ito. Ang importante lang sa akin ay ang magkaroon ako ng kapayapaan ng isip kapag wala siya. Pero hindi ko inaasahan na ang gabing yon din ay ang gabing manganganak ako. Bigla na lang kasing pumutok ang panubigan ko at nagsimula na akong makaramdam ng paghilab ng tiyan. Alam kong kabuuanan ko na pero malayo pa yon sa petsang sinabi sa akin ng doktor. Hindi ko alam ang gagawin ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Wala si Leo at hindi ko alam kung paano ko siya hahagilapin. Hindi ko rin magawang tumayo dahil sa sobrang sakit ng tiyan at balakang ko. Wala rin akong cellphone dahil hindi ako pinayagan ni Leo na gumamit noon. Pero dahil natatakot ako na sa bahay manganak, ay pinilit kong tumayo habang sapo ko ang aking tiyan sa balakang. Dahan-dahan ako naglakad palabas at nagtungo sa kapitbahay namin na kakilala ng mga magulang ni Leo. Nagulat pa nga mga ito nang makita ang kalagayan ko, pero agad din naman akong dinaluhan at tinulungan. Sinabi ko na lang sa kanila na baka pwede nilang tawagan si Tita Lilian, na nanay ni Leo, at agad nila itong tinawagan, pero nagpresenta na sila na dalhin muna ako sa ospital. Papadudod, hindi ko na alam kung papaano kami nakarating ng ospital. Naramdaman ko na lamang ang paglapat ng likod ko sa malamig na kama ng labor room at ang tanging naririnig ko lamang ay ang boses ng doktor na nagsabing umire lamang ako ng mahaba. Hanggang sa tuluyan na akong mapaiyak nang makarinig ako ng malakas na iyak ng sanggol. Iyak yon ng anak ko. Ang nagsisilbing liwanag at tanging pag-asang pinangahawakan ko para magpatuloy pa rin sa buhay. Mas lalo pa akong napaiyak nang ilapit nila sa akin ang anak ko at padapang ipinatong sa dibdib ko. Napakaliit niya at gustuhin ko mang yakapin siya ng mahigpit. Ay alam kong hindi pwede, pero tahimik akong umusal ng pasasalamat sa Diyos dahil naisilang ko ng maayos ang anak ko. Matapos kong manganak ay agad din akong inilipat sa OB ward, samantalang ang anak ko naman ay dinala nila sa nursery. Nabutan ko si Tita Lilian na nakaupo sa kamang paglilipatan ko at halata sa mukha niya ang pag-aalala. Nagulat ako nang tawagan ako ng kumari ko. Bakit silang nagdala sa'yo rito sa ospital? Nasaan ba si Leo? Ano po kasi? Ano? Magsalita ka, girly! Hindi po kasi umuwi si Leo. Pero alam ko po na nandun lang siya sa mga barkada niya nakikipag-inuman. Halos gabi-gabi nga po siya nakikipag-inuman eh. Sus Mariosep! Alam niyang kabuanan mo na pero hindi ka pa rin niya binantayan ng maayos? Kung alam ko lang na ganyan, doon muna kita sa bahay pinatuloy para sana may tumitingin sa'yo. Takot na takot po ako kanina. Hindi ko po alam ang gagawin ko kasi mag-isa lang ako. Wala si Leo kung kailan kailangan ko siya. Ay, hayaan mo't pagsasabihan ko ang batang yan. Isa na siyang ama kaya dapat lang kayong mag-ina ang pagtuunan niya ng pansin. Hindi alak at mga kabarkada niya. Salamat po tita kasi
Kahit hindi niyo po ako kaano-ano, tinanggap niyo kami ng anak ko. Alam mo, Girlie, maayos kang humarap sa amin. Kaya maayos din kitang pakikitunguhan at alam ko namang mabuti kang bata. Ang totoo po niyan, hindi po talaga alam ng mga magulang ko na nandito ako. Di po nila alam na nagkaanak na ako. Pero ang sabi mo sa amin, may basbas ka ng mga magulang mo na sumama sa anak ko. Sorry po kung nagsinungaling ako. Pero tumakas lang po ako sa amin. Nakipagtanan po ako kay Leo. Mahabaging langit. Kung ganun siguradong nag-aalala na sa iyong mga magulang mo. Ang pamilya mo. Bakit ba kasi kinailangan mo pang tumakas? Siguro naman maiintindihan ka ng mga magulang mo kung nagpaalam ka sa kanila ng maayos. Ina ako at hindi ako mapapakali kung alam kong malayo sa akin ang isa sa mga anak ko. Hindi po nila ako papayagan dahil istrikto po sila. Natakot po ako noon na baka paghiwalayin nila kami ni Leo kaya po sumama ako sa kanya rito sa Cavite. Pero may anak na kayong dalawa ni Leo. Siguro naman ay babasbasan na nila ang relasyon ninyong dalawa. Alam kong matutuwa sila kapag nalaman nilang may apo na sila sa'yo. Hindi po ganun kadaling kumbinsihin ng mga magulang ko eh. Baka nga po itakwil na nila ako. Tutulungan kitang makipag-usap sa kanila kung gusto mo. Magulang sa magulang. Hindi na po. Bala ko na rin naman po makipaghiwalay kay Leo. Ha? Pero bakit? Dahil ba napapadalas ang pakikipag-inuman niya? Ay kakausapin ko siya. Wag na po. Ako na lang po ang bahalang kumausap sa kanya. Marami rin po akong gustong sabihin. Pero wag mo naman sanang hiwalayan ng anak ko dahil lang napapadalas ang pag-inom niya. Sa totoo lang, ikaw lang ang babaeng nagtagal sa anak ko. Kaya nasisiguro kong mahal ka niya. Sa ngayon, naiimpluwensyahan lang siya ng mga barkada niya. Ganun po ba yun? Bakit? May nakakatawa ba? Wala naman po. May naalala lang po ako. O siya. Tinawagan ko nga pala si Leo kanina na sumunod dito para may magbantay sa'yo. Hindi ako pwedeng mapuyat at baka tumaas na naman ang presyon ko. Salamat po. Magpahinga ka na muna habang hinihintay natin si Leo. Opo. Okay ka lang ba kung iiwan muna kita rito? Oo naman po. Hindi naman ako magtatagal. Bibili lang ako ng makakain natin. Babalik din ako agad. Papa Dudut, gustong gusto ko nang sabihin kay Tita Lilian kung paano ako tratuhin ng anak niya. Pero sa nakikita kong tiwala nito sa anak ay tiyak na hindi ito maniniwala sa akin. Kung sakali dahil sino nga lang ba ako? Hindi naman nila ako kaano-ano, nagsinungaling na ako ng isang beses sa kanila kaya paano pa sila magtitiwala sa akin kung sakaling magsumbong ako? Baka isipin nila ay sinisiraan ko lamang si Leo at kung magsumbong man ako ay siguradong itatanggi niya yon. Ang naisip ko lamang ng mga oras na yon ay pakiramdaman ang buong paligid ko at magplano ng mga dapat gawin para makaalis ako sa poder ni Leo. Dahil hindi rin naman ako pwedeng basta-basta na lamang mag-decide, lalo na at may anak na akong dapat isaalang-alang. Hindi ako pwedeng gumawa ng hakbang na maaaring ikapahamak namin, lalong-lalo na ng anak ko. Lumipas nga ang buong magdamag ay walang Leo na dumating sa ospital. Halata na rin kay Tita Lilian ang antok sa pagbabantay sa akin. Sinabihan ko nga siya na iwanan na lamang niya ako para makapagpahinga siya. Pero tumanggi siya at baka raw may kailanganin ako o kaya ang apo niya ay walang mag-aasikaso sa amin. Nainis lamang siya sa anak niyang si Leo dahil hindi niya raw ito pinalaking iresponsable at pabaya. Talaga namang napakataas ng tingin niya kay Leo na akala niya ay hindi ito makagagawa ng masama. Mas pinili ko na lamang na manahimik dahil anumang sabihin ko ay maaari nilang gamitin laban sa akin. Sabi ko na lamang sa sarili ko noon kapag naka-recover na ako at kaya na ng anak ko na magbiyahe ay doon ako gagawa ng hakbang para isumbong ang pananakit na ginagawa sa akin ni Leo. At kinabukasan nga ay dumating na rin siya na halatang may hangover pa at nakasimangot na tumingin sa akin na para mang hindi siya masayang makita ako.
Ano po, ma? Buti naman at dumating ka na. Alam mo bang kagabi ka pa namin hinihintay? Pagod kasi ako sa trabaho kaya nakatulog na ako kagabi. Iidlip lang sana ako kaso nagtuloy-tuloy yung tulog ko. Pagod sa trabaho o lasing? Lasing? Anong lasing? Ano? Ba't di ka makasagot? Huwag kang tumingin kay Gerly, akong kausap mo. Okay, lasing ako kagabi. Pero di ko naman kasi alam na manganganak na siya. Leo, kabuanan ni Gerly, kaya dapat lagi kang nakaalalay sa kanya. Lagi ka dapat nakabantay. Kagaya niyan, may emergency, nasaan ka? Ayon, nakikipaglaklakan ng alak sa mga barkada mo. Tatay ka na, magulang ka na. Alam mo na sana ang prioridad mo sa buhay. Pinabayaan kitang magsarili dahil ang sabi mo sa akin, kaya mo nang buhayin ang sarili mo. Pinakita mo sa akin dati na responsable ka. Pero ano itong malalaman ko na pinabayaan mong mag-isang asawa mo kahit alam mong kabuanan na niya? Ganito ba ang pagiging responsable, Leo? Ay, okay, sorry. Di na mauulit. Dapat lang! Hindi ka na bata, may anak ka na. Oo na po. Sinasermonan nyo na naman ako eh. Ngayon lang naman ako nag-inom. Umayos ka, Leo, ha? Isusumbong talaga kita sa tatay mo. Wag naman, ma. Di na nga ako uulit eh. Dapat lang. O siya, sige. Ikaw nang bahala kay Gerly at uuwi na ako. Parang sumasakit na naman yata ang bato ko eh. Sige po, ingat kayo. Salamat sa pagbantay kay Girlie. Dadaan muna pala ako ng nursery. Sisilipin ko ang apo ko. Anong sinabi mo sa mama ko? Nagsumbong ka no? Sinabi ko lang naman sa kanya kung nasan ka. Eh di nagsumbong ka nga. Ako ba talaga sinusubukan mo? Bakit pa ang laki ng galit mo sa akin? Okay naman tayo dati ah. Wala rin akong ginawang kasalanan sa'yo. Wala nga. Pero di ko ginusto na magkaanak sa'yo. Hindi mo ba talaga matatanggap yung anak natin? Ay, ilang beses ko bang uulitin sa'yo? Ayoko ng anak. Saan tayo ngayon kukuha ng pambayad dito sa ospital? Pambili pa ng gatas at diaper niyan. Di ka na nga nakakatulong sa akin. Nagdagdag ka pa ng problema. Eh di pabayaan mo na lang kaming umalis. Para wala ka ng problema. Ba't ano? Magsusumbong ka? Wala akong balak na magsumbong. Sa tingin mo ba maniniwala ako sa'yo? Eh ginawa mo na nga. Sinumbong mo ako sa nanay ko. Pero wala akong sinabi sa kanya tungkol sa pananakit mo sa akin. Siguraduhin mo lang. Dahil kung hindi, wag mo nang asahang makikita mo pa ulit ang anak mo. Huwag mo siyang idamay dito. Wala siyang kasalanan. Kaya nga kung mahal mong anak mo, itiko mo yung bibig mo. Oo, hindi ako magsasalita. Pangako wala akong pagsasabihan na kahit sino. Mabuti na yung nagkakaintindihan tayo. Alis ako. Maayos ka rito. Saan ka pupunta? Maghahanap ng pambayad dito sa ospital. Kahit gusto kitang iwan na lang dito, hindi pwede. Baka mamaya magsumbong ka pa. Tandaan mo, kayang-kaya kong ilayo ang anak mo sa'yo. Kaya manahimik ka. Oo. Pangako, hindi ako magsasalita. Papa Dudut, hindi ko maipaliwanag ang kabang nararamdaman ko ng mga oras na yon sa mga banta sa akin ni Leo dahil alam ko na hindi ko kakayanin kung mawawala sa akin ang anak ko. Kung kinakailangang manahimik at magtiis ako sa pananakit niya sa akin ay gagawin ko. Kung yun lang ang tanging paraan para makasama ko ang anak ko. Handa akong isakripisyo ang lahat para sa kanila dahil siya na lamang ang natatanging pag-asa ko para magpatuloy at kayanin ang lahat ng pagsubok pa na darating sa buhay ko. Dahil sa anak ko ay nagkaroon ako ng dahilan para magpursige at maging matapang. Lalo pa at ako na lamang ang maaasahan niya dahil hindi rin naman siya kinilalang anak ni Leo. Samantala sa ospital ay mataman akong naghihintay sa pagdating ni Leo para makauwi na kami. Pero habang lumilipas ang bawat oras ay mas tumitindi ang kaba ko. Naisip kong baka iniwan na ako roon ni Leo at itinakas na niya ang anak ko. Hanggang sa pumasok ang isang nurse sa aking kwarto kargang isang sanggol na alam kong ang anak ko. Walang mapaglagyan ang saya ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Babae ang anak ko at napaka-cute. Nawala lahat ng agam-agam ko na masilayan ko ang anak ko.
Totoo nga na ang anak ang siyang magiging lakas ng isang magulang dahil yon ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Habang kasama ko nga ang anak ko ay hindi ko namalayan ang mabilis na pagtakbo ng oras maliban na lang kapag nagutom ako. Buti na lamang at kahit papaano ay may mga tinapay at kape na iniwan si Tita Lilian para pantawid ko. Halos 3 araw kami ng anak ko sa ospital at hindi ko alam kung susunduin pa ba kami ni Leo. Pero nasagot ang mga katanungan ko nang sa wakas ay dumating na siya. Kasama ang kanyang kapatid na babae. Agad itong nagpahid ng alkohol sa kamay at braso saka nagpaalam sa akin kung pwede raw ba niyang buhatin ang anak ko. Pumayag naman ako dahil alam kong marunong naman siyang humawak ng sanggol. Natuwa akong pinagmasdan siya habang karga ang anak ko at isinasayaw-sayaw habang si Leo naman ay hindi nag-aksaya ng panahon para silipin man lang ang anak namin. Bilang nanay ay masakit para sa akin yon dahil magkasama namin siyang binuo. Dapat ay magkasama rin namin siyang aalagaan, mamahalin at palalakihin. Pero dahil walang balak na kilalanin ni Leo ang anak namin ay ako lamang ang mag-aaruga sa anak ko. Nagising ako sa matinding pag-iisip nang magsalita si Leo at sinabing wala siyang nahanap na pera para pambayad sa ospital. Hindi rin daw siya napahiram ng amo niya dahil may bali pa siya. Kaya naman ang kapatid na lamang daw muna niya ang magbabayad ng hospital bills sa kondisyon na kahit paano ay uhulog-hulugan namin yun ni Leo hanggang sa mabayaran namin yon ng buo. Nagpasalamat ako ng husto sa kapatid ni Leo, Papa Dudut. At nangako ako na babayaran ko siya at sinabi niyang hindi naman siya nagmamadali. Ang importante lang daw ay unti-unti kong mabawasan ang utang namin sa kanya, Papa Dudut. Kahit siguro sabihing napakasama ng trato sa akin ni Leo ay meron naman siyang pamilya na maayos ang trato sa akin. Tinanggap nila ako at ang anak ko ng buo. Bagay na hindi niya magawa para sa akin. Alam kong huli na para magsisi pa ako sa maling desisyon na nagawa ko. Kaya naman tinanggap ko na lamang ang kapalaran ko. Dahil kung hindi dahil siguro kay Leo ay hindi ako magkakaroon ng isang anghel. Sa dami ng maling nangyari sa buhay ko ay anak ko ang nag-iisang tama. Nang ma-discharge ako ay basta na lamang kaming iniwan ni Leo sa bahay at walang paalam na lumayas na naman at nasiguro koong sa barkada na naman ang punta niya. Sa totoo lang ay naisip kong magiging daan ang anak namin para bumalik kami sa dati. Dahil magkakaroon na siya ng inspirasyon. Dahil sino bang ama ang kayang tiisin ng anak niya? Pero nagkamali ako, Papa Dudut. Naging mas komplikado ang sitwasyon namin nang magkaanak na kami. Kung dati ay isang gabi lamang kung hindi umuwi si Leo ay inabot na ito ng halos 3 gabi at sa bahay ito ng barkada natutulog. At dahil nga bagong panganak ako noon ay nahirapan akong kumilos. Lalo pa at natatakot ako na baka mabinat ako. Hindi ko alam ang gagawin ko ng mga oras na yon at awang-awa ako sa sarili ko lalo na sa anak ko na ni minsan ay hindi man lang kinarga ng kanyang ama. Hirap na hirap ako ng panahon na yon dahil hindi ko rin magawang bumili o magluto ng pagkain dahil nga bagong panganak lamang ako. Gusto ko sanang magluto ng kakainin pero hindi ko naman magawang tumayo dahil masakit ang sugat ko. Pakiramdam ko pa ay may babagsak na kung ano sa ari ko kapag tumayo ako. At isang gabi nga ay naging mas mahirap pa ang mahirap ko ng sitwasyon nang umuwi ng lasing si Leo at naghahanap ng makakain. Pagkain! Kakain ako! Ano ba yan, Leo? Anong oras na oh? Huwag kang maingay. Baka magising yung anak natin sa ingay mo. Wala akong pakialam. Takpan mo yung tenga niya para wala siyang marinig. Paghain mo ako. Kanina pa ako gutom. Wala na tayong pagkain. Hindi ka naman nag-iwan ng pambili. Tsaka hindi ko pa kayang kumilos at baka mabinat ako.
Kakaduguin daw ako ng gusto pag tayo ako ng tayo. Ano? Nangangatwiran ka ba talaga? Nahihirapan kasi akong tumayo. Hindi pa naman kasi masyado magaling tong tahi ko. Wisit! Wala ka na ang silbi, pabigat pa kayo ng batang yan sa akin. Teka lang ha, baka nakakalimutan mo. Ikaw ang dahilan kung bakit nandito pa ako at nagtitiis na makisama sa'yo. Ah, ganon! Ano? Rico! Matabang ka? Ang tiyan ko. Yan ang napapala ng mga babaeng di alam ang lugar nila sa bahay na to. Isa pang maling sagot mo sa akin ha. Di lang sampalat suntok sa tiyan ang aabuti mo. Bakit mo ba ginagawa sa akin to? Sa amin ang anak mo. Anak ng tokwa naman, girlie. Di ka ba nagsasawa kakatanong mo sa akin yan? Simple lang naman ang sagot ko. Ayoko ng anak. Isaksak mo yan sa kokote mong maliit. Kung ayaw mo sa bata, hayaan mo na lang siya sa akin. Paalisin mo na lang kami rito. Total, pabigat lang din naman kami sa'yo. Huwag mo nang ipilit ang gusto mo. Mabubulok ka na rito sa ayaw at sa gusto mo. Hayop ka talaga! Ayoko na! Gusto ko na makipag-iwalay sa'yo! Demonyo ka! At saan ka pupunta? Sa pamilya mo? Itinakwil ka na naman ngayon. Wala nang tatanggap sa'yo. Pasalamat ka nga at pinagtsatsagaan ko kayong dalawa kahit wala naman ako mapapala sa inyo. Pagsisisihan mo lahat ng ginawa mong to sa amin ng anak ko! Hindi man ngayon pero Jack na may karma naghihintay sa'yo! Ah, talagang sumasagot ka pa ah? Ito tandaan mo ah. Kung gusto mong umalis ka. Pero hindi mo dadalhin yung bata. Ako may karapatan sa kanya dahil kaya ko siyang buhayin. May trabaho ko. Eh ikaw, ano bang kakayahan mo para buhayin ang batang yan? Ni wala kang trabaho eh. Hindi ko iiwan sa'yo ang anak ko! Tingnan ko lang kung hanggang saan ka dadalhin ang tapang mo. Matapos ang pagtatalo naming yon, Papa Dudut, ay ilang araw na namang hindi umuwi si Leo. Minsan nga ay naiisip ko na baka may iba na siya. Pero at the same time ay hiniling ko na magkaroon na nga para makalimutan na niya kami ng anak ko at ma-divert ang atensyon niya sa iba. Isang araw nga ay nabigla ako sa pagdalaw ni Tita Lilian at may dalang mga prutas. Nagpasalamat naman ako pero hindi nakaligtas sa paningin niya ang buong paligid ng bahay at agad niyang hinanap si Leo. Ang sabi ko ay nasa trabaho ito pero parang hindi siya naniwala sa sinabi ko. Nasa ganung kaming pag-uusap nang biglang dumating si Leo at nabigla rin pagkakita sa kanyang ina. Pinagalitan na naman ni Tita Lilian si Leo at nauwi sa pagtatalo yon. At sobrang tuwa ko nang sabihin niya na doon muna kami ng anak ko sa kanila tumuloy. Para na rin daw may titingin at magbabantay sa amin ng maayos, lalo pa't lagi raw akong naiiwang mag-isa sa bahay ni Leo. Pumayag naman po ito pero pinagbantaan pa ako at nagbilin na huwag daw akong magkakamaling magsumbong sa kahit na sino sa pamilya niya kung ayaw ko raw na hindi ko na makita pa ulit ang anak ko. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang plano niya sa anak ko kung sakali. Pero ayaw ko nang isipin yon dahil nangako ako sa sarili ko at sa anak ko na kahit na anong mangyari ay magtitiis ako hanggang sa kaya na naming umalis sa poder ng walang hiya niyang ama. Nang makarating na nga ako sa bahay ni Tita Lilian ay nanatili akong pipe sa tunay na sitwasyon ko kasama si Leo. Minsan naiisip kong humingi ng tulong sa pamilya ko para makaalis na ako sa poder ni Leo. Pero alam ko sa sarili ko kung ano ang sasabihin nila sa akin, kaya naman pinili kong magtiis alang-alang sa anak ko. Nilibang ko na rin ang sarili ko, Papa Dudut, para kahit papaano ay makalimutan ko ang kalagayan kong yon. Ginawa kong inspirasyon ng anak ko para magpakatatag. Lalo pa at na-realize ko na sobra akong nabulag ng pagmamahal. Ni hindi ko man lang muna kinilalang mabuti ang lalaking pinag-alayan ko ng lahat-lahat. Sa pananatili ko sa bahay ng nanay ni Leo ay masasabi kong hindi nila ako itinuring na iba. Kung tutuusin nga ay sila ang nagpuno ng pagkukulang ni Leo.
Inalagaan nila ako ng husto, pati na rin ang anak ko at sobra ako nagpapasalamat sa kanila. Pero wala silang kahit na anong ideya tungkol sa pananakit ni Leo sa akin. Papadudot mabilis lang na lumipas ang 2 buwan. Nagkaroon agad ako ng mga kakilala sa lugar na yon dahil sa madalas kong paglabas ng bahay sa tuwing paaarawan ko ang anak ko. At isa na roon si Gabriel na naging matalik ko na ring kaibigan. Good morning, girlie. Good morning din, Gab. Kala ko di kayo lalabas ngayon. Mag-aalas 8 na eh. Tinanghali kasi ako ng gising eh. Pinuyat ka na naman ba ng cute na baby na to? Oo, iyak ng iyak kagabi eh. May kabag kasi. Pero ngayon, okay na ba siya? Oo, okay naman na. Pinahira naman ni Tita Lilia ng mansanilya kagabi. Mabuti naman kung ganun. Ang hirap kaya pag baby ang may sakit. Kasi di naman sila nakakapagsalita kung ano masakit sa kanila. Sinabi mo pa. Mangiyak-ngiyak na nga ako kagabi. Paano ayaw niyang tumigil sa pag-iyak? Hindi ko naman alam ang gagawin ko. Ay, kung pwede nga lang nailipat sa akin yung sakit na nararamdaman niya, ginawa ko na. Oo nga. Ganyan ang sinasabi ng lahat ng mga magulang. Alam mo, sa nakikita ko sa'yo, magiging isang mabuting nanay ka. Talaga ba? Hindi ko nga alam kung paano ba maging mabuting ina kasi hindi naman ako naging mabuting anak. Alam mo naman kung anong ginawa ko, di ba? Sige, sabihin na nating may mali ka. Ang mali mo lang naman nagpadala ka sa dikta ng puso mo. Hindi mo inisip yung pamilya mo na maaaring magalit sa gagawin mo. At ang mas malala pa, sumama ka sa lalaking hindi mo pa naman lubos na kilala. Gustuhin ko man magsisi. Andito na eh. Wala na ako magagawa para ibalik yung nakaraan. Tsaka kung di ko siguro nakilala si Leo, baka wala akong baby na sobrang cute. Tama ka dyan. Grabe talaga ang cute ng baby mo. Sarap kurutin eh. Uy, wag naman. Biro lang. Pero maiba ako. Kamukhang kamukha ni Leo itong anak nyo. Photocopy na photocopy. Talaga bang di niya gustong tanggapin na lang tong blessing na dumating sa inyo? Ewan ko ba? Kamukha nga siya ni Leo, pero hindi naman siya matanggap ng sarili niyang ama. Napag-uusapan na rin naman natin si Leo. Hindi ko man lang siya nakitang dinalaw kayo. Naikwento ko na sa'yo, di ba? Malamang gabi-gabi na lang yung nagpapakalunod sa alak. Napaka-irresponsabling ama. Kung ako siguro nasa posisyon ni Leo, matutuwa ako kasi nagkaroon ako ng anak. Lahat ng bata, regalo mula sa Diyos. Blessing ang pagkakaroon ng anak. Sana pareho kayo mag-isip ni Leo. Pero hindi eh. Kailangan ko na lang sigurong tanggapin kung ano man na magiging kapalaran ko. Ako naman ang nagdesisyon nito eh. Kaya ako ang may kasalanan. Huwag mo isisi lahat sa sarili mo. Di mo naman ginusto na ma-inlove sa taong katulad ni Leo eh. Pero sa totoo lang, hindi ako makapaniwala nung una sa mga kwento mo tungkol sa kanya. Kilala kasing napakabait na tao niyan eh. Kahit nga kaaway, wala. Kasi ang husay makisama. Pero hindi naman kayo ang araw-araw na nakakasama ni Leo sa iisang bubong. Kaya wala kayong alam sa tunay niyang ugali. Ayun nga. Kaya nga ayoko rin magsalita ng tapos. Nag-aalala lang ako para sa aming dalawa ng anak ko. Oo, mabait ang pamilya ni Leo pero paano kung magsawa sila? Di ka pababayaan ng mga yan. Kilala ko sila. Kay Leo lang talaga ako nabigla. Lalo na ako. Akala ko pa naman siya na yung lalaki makakatuluyan ko at makakasama habang buhay. Pero makikisama ka pa ba sa kanya? Sabi mo nga sinasaktan ka niya. Wala naman akong choice, Gab. Wala akong ibang pupuntahan. Wala na akong mukhang maihaharap sa pamilya ko. Ito payong kaibigan lang. Matagal na panahon na rin naman simula nang umalis ka sa inyo. Siguro panahon na para hanapin mo sila. Sabihin mo sa kanila ang totoong sitwasyon mo. Kasi pamilya mo pa rin naman sila. May karapatan silang malaman kung ano nangyayari sa'yo. Ano mang pagkakamali ang nagawa mo, mapapatawad at mapapatawad ka nila kasi nga, pamilya ka nila eh. Sabihin na natin galit sila sa'yo. Ang mainam mong gawin, harapin mo ang galit nila. Kung pagalitan ka nila, tanggapin mo kasi nagkamali ka. Pero kahit ano man ang sabihin nila sa'yo, hinding-hindi ka nila itatakwil dahil pamilya kayo. Yan payo ko lang naman. Wala naman siguro mawawala sa'yo kung pakikinggan mo ako. Siguradong kapag nalaman nila ang sitwasyon mo,
Gagawa sila ng paraan para matulungan ka. Maraming salamat, Gab, ha. Hayaan mo, maghahanap lang ako ng tamang tiyempo para makausap sila. Paano mo nga pala sila makukontak? Kabisado ko naman ang cellphone number ng mama at ng tita ko. Sige, sabihan mo lang ako. Ipapahiram ko sa iyo yung cellphone ko para makausap mo sila. Kaso, di keypad lang yun ha. Di ko kayang bumili ng mga touchscreen eh. Okay na yun, ano ka ba? Maraming salamat talaga. Papadudot matapos nga ng pag-uusap naming yon ni Gabriel, ay tila ba nabuhayan ako ng pag-asa. Pag-asa na maaari akong makawala sa hawlang binuo ni Leo para sa amin ang anak ko. Kaya naman habang naroroon ako sa poder ng kanyang ina, ay ginawa ko ang lahat para huwag nilang mahalata ang plano kong pag-alis. Nakapagpasya na rin ako na sabihin na sa pamilya ko ang totoong nangyari sa akin. Dahil kagaya nga ng sinabi ni Gabriel, matagal na panahon na ang nakalipas. Handa na akong harapin ang galit nila o kung ano man ang sasabihin nila dahil ako naman ang gumawa ng pagkakamaling yon. Lihim ako nagpapasalamat na kahit papaano ay binigyan ako ng Diyos ng isang kaibigan na magpapaliwanag ng aking isip sa katauhan ni Gabriel. Kung hindi ko siguro siya nakilala ay hindi po ako magkakaroon ng lakas ng loob na harapin ang problemang ginawa ko. Nanatili ako sa poder ng nanay ni Leo dahil na rin sa pakiusap nila na doon na rin binyagan ang anak ko. Pumayag naman ako dahil wala na raw kaming dapat alalahanin ni Leo sa gastos dahil sila na raw ang bahala. Hindi naman mayaman ang pamilya ni Leo pero may negosyo silang apartment kaya naman kahit na hindi na sila magtrabaho ay may dumarating na pera sa kanila buwan-buwan. Wala rin akong ideya kung nababayaran ba ni Leo paunti-unti ang perang nahiram namin sa kapatid niya dahil wala naman itong binanggit sa akin. Isa pa ay nahihiya rin akong magtanong pero minsan ay tinatanong nila ako kung may problema raw ba kaming dalawa ni Leo dahil madalang lang itong dumalaw sa amin. Sinabi ko naman sa kanila na wala kaming problema at baka sobrang busy lang talaga ni Leo sa trabaho. Hindi na nga sila nangulit matapos ko yung sabihin sa kanila at nagpasalamat naman ako dahil hindi nila kami pinabayaan ng anak ko. Inabot din ako ng halos 1 taon sa poder ng magulang ni Leo, Papa Dudut. At sa pamamalagi ko naman doon ay nakisama ako ng maayos. Tumulong ako sa lahat ng gawaing bahay kahit nga ang ipaglabas sila ay ako ang nagpresenta pero hindi pumapayag si Tita Lilian. Ang sabi nito sa akin ay mag-focus lamang daw ako sa pag-aalaga ng anak ko at huwag ko nang alalahanin ang mga gawaing bahay. Nahihiya man ako ay wala akong nagawa kundi ang sumunod. Doon ko na-realize na wala talagang perpektong pamilya. Dahil sa kabila ng pagiging mabait at maalaga sa akin ng pamilya ni Leo ay siya namang kabaligtaran niya at kung may tawa kong mamimiss kung sakali mang makaalis ako doon ay mamimiss ko ang kabaitan ng pamilya niya sa akin, lalo na sa anak ko. Pero wala na akong magagawa dahil sa nakikita ko kay Leo ay wala na itong pag-asang magbago o mas tamang sabihin na walang balak. Papadudot dumating nga ang first birthday ng anak ko at kagaya ng napag-usapan ay sinabay na rin ang kanyang binyag. Hindi naman magarbo ang handaan pero kompleto sa mga dekorasyon at pagkain. Mabuti nga at umuwi si Leo ng araw na yon at umattend ng binyag. Ang akala ko kasi ay mag-isa lamang akong magulang na pupunta sa simbahan. Marami ring bisita at kasama na roon ang mga kasama ni Leo sa trabaho na sa hula ko ay siya rin kasama niya palagi sa inuman. Hindi ko na lamang sila pinansin at inasikaso na lamang ang mga ninong at ninang ng anak ko na si Tita Lilian ang kumuha pero sinama ko rin bilang ninong ang best friend kong si Gabriel. Naging maayos naman ang okasyon at walang naging kahit na anong problema. Matapos nga ang binyag at birthday ng anak ko ay kinausap ko ang nanay ni Leo. Tinanong ko siya kung pwede na ba akong bumalik sa bahay ni Leo
Total ay malaki na rin naman ang anak namin at kaya ko na rin kumilos. Pumayag naman po ito at hindi tumutol para na rin daw may mag-asikaso sa bahay at sa anak niya. Pero kung magkakaroon man daw ng problema ay huwag akong mahihiyang magsabi sa kanya. Nakukonsensya man ako sa bala ko ay pinilit kong isantabi yon dahil buo na rin ang pasya ko na makipaghiwalay sa kinakasama kong si Leo na walang ibang inatupag kung hindi ang uminom ng alak. Matapos ko nga na magpaalam kay Tita Lilian ay inayos ko na ang ilan sa mga gamit ko at ng anak ko, saka na ako dumiretso sa bahay ni Leo. Pero ang pag-uwi kong yon ang nagresulta na naman sa matindi naming pag-aaway. Sandali! Anong ginagawa mo rito? Bit-bit mo pa talaga yan. Ano kasi, nahihiya na kasi ako sa mama mo. Ngayon ka pa talaga nahiya? Isang taon mahigit ka nang nakatira ron? Pwede bang papasukin mo muna kami? Ay, buwisit! Talagang pinanindigan mo na hindi kami dalawin doon, no? Bakit? Pumupunta naman ako doon kapag mag-aabot ka ng panggasto sa nanay ko Hindi lang naman panggastos ang kailangan namin. Kailangan ka rin ng anak natin. Alam mo, ang dami mong arte. Pasalamat ka nga kahit paano sinusuportahan kita at yung batang yan. Ganon? Kailangan ko pa talagang ipagpasalamat yon? Obligasyon mo naman talaga yun. Ano bang problema mo? Magpasalamat ka na lang na sinusustentuhan ko yung batang yan kahit na hindi ko naman gustong magkaanak. Kung ibang lalaki lang ako, baka pinabayaan ko na kayo Pinagmamalaki mo pa sa akin yan? Hindi ka nga nagpapakaama sa anak mo? Kaya huwag kang umastang banal ka na sa lagay na yan. Binalaan na kita sa pagsagot-sagot mo sa akin, di ba? Kung ayaw mo masaktan, manahimik ka na lang. Ba't ba kasi uuwi-uwi ka pa rito? Ano? Naghahanap ka talaga ng sakit ng katawan? Ang ayos na ng buhay niyo ron, bumalik ka pa rito. Alam mo, hindi kita maintindihan. Ayaw mo kaming pakawalan pero ayaw mo naman kami makasama rito. Masyado ka magulo. Di ko alam kung normal pa ba yung takbo ng utak mo. Lintik ka! Aray ko! Ay, buko! Hindi ka ba naman minamalas? Buko! Lumayas ka sa harapan ko! At patahimikin mo yung batang yan! Demonyo ka talaga! May araw ka rin! Pinagbabantaan mo ba ako? Ano bang magagawa mo? Tahanan. Wala kang kakampi rito! Walang tutulong sa'yo! Pwisit! Sinabing patahimikin mo yan Naiirita na ako! Akin na nga yung batang yan! Yuyugyugin ko yan ang tumigil yan sa kakaiyak! Akin na nga yung tiyanak na yan! Ano ba, Leo? Di ka titigil? Bitawan mo anak ko! Ano Tumigil ba? ka sabi Hindi siya magkahinga! Utang na loob! Bitiwan mo sabi ang anak ko! Hayop ka! Hayop ka! Demonyo ka! Anak natin to, Leo! Wala akong anak! Ilayo mo sa akin yan! At baka magdilim ang paningin ko sa inyong dalawa! Halo-halong emosyon ang naramdaman ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Sama ng loob, takot at galit kay Leo. Hindi ko akalain na magagawa niya yon sa anak namin. Halos magdilim ang paningin ko nang makita ko kung paanong takpa ng malaki niyang kamay ang napakaliit na mukha ng aking anak na walang tigil sa pag-iyak. Patawarin ako ng Diyos pero gustong-gusto kong patayin si Leo ng mga oras na yon, pero pinigil ko ang sarili ko at pinanatiling maliwanag ang aking isipan. Pinaghampas ko na lamang siya hanggang sa ibigay niya sa akin ang anak ko at doon lamang ako nakahinga ng maluwag noong siya ang nasa mga bisig ko na. Naisip kong mali na bumalik pa kami roon at umalis sa poder ng kanyang ina. Papadudot panay ang bulong ko sa aking anak ng salitang patawad dahil ako ang nagdala sa kanya sa magulong sitwasyon na yon. Pakiramdam ko ay wala akong kwentang ina dahil hindi ko magawang protektahan ang aking munting anak na wala pang kamalay-malay sa malaimpyernong paligid na kanyang ginagalawan. Doon ko nga mas lalong pinanatag ang loob ko na kausapin ang pamilya ko upang humingi ng tulong.
Sinamantala ko noon na wala si Leo at pumuslit ako para puntahan si Gabriel na nakatira lamang sa kabilang baryo. Dahil malapit lang naman ay nilakad ko na lamang bitbit ang anak ko. Napansin niya pa ang pasa sa mukha ko pero hindi siya nagsalita. Nanghiram ako sa kanya ng cellphone at sinubukan kong tawagan ang mama ko. Laking pasalamat ko nang nag-ring ang number na yon at maya-maya nga lang ay narinig ko ang boses ni mama. Bigla na lamang akong naiyak noong marinig ko ang boses ni mama at panay naman ang kanyang hello na walang kamalay-malay na ako ang tumatawag. Pinilit ko namang ikalma ang sarili ko at ang salitang mama ang tangi kong nasabi. Natahimik noon si mama at tinanong kung ako ba si Girlie at doon na nga ako nagpakilala sa kanya. Inasahan ko na pagagalitan niya ako pero tinanong lamang niya ako kung kumusta na ako. Nasaan ako at hinahanap daw nila ako kung saan-saan. Mas lalo akong napahagulhol ng iyak sa sinabi niya dahil bigla kong naitanong sa sarili ko kung bakit ko nga ba nagawang ipagpalit ang pamilya ko sa isang taong sandali ko pa lamang nakikilala. Habang umiiyak ay buong tapang kong ikinuwento sa kanya ang lahat at awang-awa siya sa naging kalagayan ko. Pero tila gumaan ang pakiramdam ko nang sabihin niyang gagawa sila ng paraan para masundo ako. Binigay ko sa kanila ang address ng bahay ni Leo at ang buong pangalan nito dahil hindi ko alam kung makokontak ko pa sila ulit. Nagbilin din si mama sa akin na wala akong pagsasabihan ng kahit na sino sa balak nilang pagsundo sa akin at bigyan ko lang daw sila ng 1 linggo para maayos lahat ng kailangang ayusin para sa pagsundo sa akin. Lalo pat hindi raw ganong kadali na sumugod sa isang lugar na hindi raw nila teritoryo. Nagpasalamat naman ako kay mama at higit sa lahat ay nagsorry ako sa nagawa ko pero ang sabi niya lang ay kakausapin na lang daw niya ako tungkol doon kapag naiuwi na nila ako ng Binangonan. Matapos ko makipag-usap kay mama ay nagpasalamat ako ng husto kay Gabriel. Pero wala akong binanggit sa kanya na susunduin ako ng pamilya ko sa takot na makarating yon kay Leo at sa pamilya niya. At isa pa ay yon ang bili ni mama. Nang araw din na yon ay nagpaalam ako kay Gabriel na babalik na kami sa bahay at baka biglang dumating si Leo at hindi ako maabutan. Hating gabi nga noon, Papa Dudut, ang akala kong tahimik na gabi namin ay nabulabog dahil lasing na namang umuwi si Leo. Nagpanggap akong tulog pero naramdaman ko ang pagtabi niya sa akin at nabigla ako nang maramdaman kong humalik siya sa aking lieg. Hindi ko alam kung bakit bigla ko na lamang siyang naitulak ng mga oras na yon, Papa Dudut. Pakaramdam ko ay nandidiri ako na hindi ko mawari. Idagdag pa ang mabahong amoy ng alak na nagmumula sa kanya. Pero dahil sa ginawa kong yon ay nagalit siya ng husto sa akin, Papa Dudut. Eto naman, sige na. Leo, ano ba? Oh, ano bang problema mo? Ba't mo ako tinulak? Please naman, wag ngayon. Anong wag ngayon? Kailan ka ba natutong tumanggi? Natutulog yung anak natin. Wala akong pakialam. Ang tagal ko naghintay sa'yo tapos sasabihin mo wag ngayon? Ano ba? Sinabing wag ngayon eh. Kahit yun lang naman ibigay mo na sa akin. Konting respeto naman, Leo. Respeto? Inaano ba kita? Binabasos ba kita? Dati naman natin ginagawa ito ah. Iba na ngayon. Hindi pwede kung kailan mo gusto papayag ako. Hindi ako bayarang babae. Ngayon ka ba gumanyan ha? Kung kailan ilang beses na may nangyari sa atin? Ano ba akala mo sa sarili mo? A-virgin ka masyado. Nag-iinarte ka pa eh, gamit na gamit ka na nga. Sino bang gumagamit sa akin? Di ba ikaw? Pagkatapos kong ibigay sa'yo lahat, binuntis mo ko, inanakan, tapos ngayon ganitong gagawin mo sa akin? Sino ba kasing may sabing ibigay mo sa akin lahat? Katawan mo lang naman ang habol ko eh. At kung nabuntis ka man, di ko na kasalanan yun. Ikaw ang nagpabaya. Hayop ka talaga. Nagpauto ka naman sa hayop na katulad ko. Ibinigay mo lahat sa hayop na to. Kundi ka pa naman bobo eh. Alam mo, paulit-ulit na lang tayo. Wala ka na bang ibang isusumbat sa akin kundi yan? Ba't di ka na lang manahimik dyan at ibigay mo na lang kung anong gusto ko? Baka sakaling matuwa pa ako sa'yo. Hindi! Manigas ka! Ang tapang mo na!
Sa tingin mo ba kaya mo ako? Ha! Handaan mo! Wala ka na ibang pupuntahan! Hindi ka makakaalis dito hanggat di ko sinasabi! Ha! Leo! Girlie! Sorry, di ko sinasadya! Lumayo ka sa akin! Huwag mo ko mayakap-yakap! Baliw ka na! Baliw! Siraulo! Manahimik ka! Pagbabayaran mo lahat ng to! Ano? Magsusumbong ka? Subukan mo! Kung gusto mong di mo na makitang humihingay ang anak mo! Ayop ka! Ayop! Mamatay ka na! Masamang damo ako! Kung may mauuna man sa atin dito, sisiguraduhin kong ikaw yon! Papadudot, takot na takot ako ng mga oras na yon kay Leo dahil para siyang sinapian ng demonyo. Akala ko talaga ay tutuluyan na niya ako pero laking pasalamat ko. At tila nahimasmasan siya at ibang-iba ang itsura ni Leo noon, Papadudot. Nanlilisik ang mga mata niya at para talaga siyang papatay ng tao. Nang tila mahimasmasan nga siya ay agad kong binuhat ang anak ko at niyakap. Lalo pa at nag-aalala ako na baka bigla na namang mabaliw si Leo at kung ano pa ang magawa sa amin ng anak ko. Kahit siguro sumigaw ako ay walang makakarinig sa amin dahil ang bahay ni Leo ay nasa dulo pa ng bukid at medyo malayo sa ibang bahay. Sari-sari tuloy senaryo ang naglaro sa utak ko ng mga oras na yon at naisip ko bigla na kung mamamatay kami ng anak ko rito ay hindi agad malalaman ng ibang tao. Mas lalo akong nag-alala para sa kaligtasan naming mag-ina pero nagpapasalamat ako sa Diyos na medyo kumalma na si Leo at natulog na lamang. Kinabukasan nga, Papadudot, ay maaga akong nagising samantalang si Leo ay masarap at mahimbing pa ang tulog. Gusto kong tumakas kasama ang anak ko pero hindi ko naman alam kung saan ako pupunta. Hindi ko kabisado ang lugar doon at lalo na ang mga tao. Wala rin akong pera para pamasahe at paniguradong magugutom lamang kaming pareho ng anak ko sa daan kaya pinili ko na lamang na manatili sa bahay na yon. Maya-maya nga ay may biglang kumatok at nang pagbuksan ko yon ay may 3 pulis na bumungad sa akin. Kaya bigla akong kinabahan. Tinanong ko pa sila kung ano ang kailangan nila pero napaiyak na lamang ako bigla nang makita ko ang mama ko at ang tito ko at mga kapatid ko na nandoon. Agad akong yumakap sa kanila at tila nabunutan ako ng tinik sa dibdib nang makita ko sila, Papadudot. Pero agad ko rin binalikan ang anak ko sa loob ng bahay at sakto namang nagising si Leo. Nabigla din siya nang makita niya ang mga pulis at saka tumingin sa akin. Ang mga pulis na ang kumausap kay Leo at inanyayahan kami sa barangay para mag-usap-usap. Nang makarating kami sa barangay ay sumunod din doon ang pamilya ni Leo at pilit na dinedepensahan ang anak nila na hindi raw ito nananakit. Sinumbatan pa ako ni Tita Lilian at taon niya akong tinanggap pero ganun lang daw pala ang gagawin ko sa kanila. Itinanggi rin po ni Leo na sinasaktan niya ako pero hindi naniwala ang mga pulis sa kanya. Sa huli ay wala na rin silang nagawa lalo na nang gumawa na ng kasulatan ng sekretary ng barangay doon at pinapirma kaming dalawa ni Leo. Naipablatter na rin namin siya kung sakali man nahahanapin niya kami sa binangonan at manggugulo. Ilang buwan lang din ay napag-alaman ko kay Gabriel na nahuli raw si Leo at kasalukuyang nakakulong dahil nahuli raw itong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Matagal na raw pala itong nakatimbre sa mga pulis, hindi lang nila makuhanan ng ebidensya dahil magaling magtago pero sa wakas ay nahuli din po ito. Napaisip ako na marahil yon siguro ang dahilan kung bakit parang ibang tao siya minsan at parang sinasapian. Sa ngayon ay tahimik na kaming namumuhay ng pamilya ko at ng anak ko rito sa bahay namin sa Binangonan. Nasermonan na rin ako nila mama at ng mga tito at tita ko pero lahat yon ay tinanggap ko ng maluwag sa dibdib dahil alam kong nagkamali ako. Ito ang napala ko dahil sumama ako sa lalaking hindi ko pa masyadong kilala pero kahit na ganon ay masaya pa rin ako dahil binayaan ako ng isang anak na nagsilbing lakas ko ng mga panahong gusto ko nang sumuko. At dito na nga po nagtatapos ang aking kwento at sana ay magsilbing aral at huwag pamarisan ang aking pagkakamali.
Maraming salamat po Papa Dudut, sakali man na isa itong sulat ko sa mapalad na mapili ninyong basahin sa araw na ito dito sa Barangay Love Stories, ay lubos na po akong nagpapasalamat. More power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Girlie. Maraming salamat Girlie sa matapang mong pagbabahagi ng iyong kwento sa ating programa. Masaya kami na tuluyang ka nang nakawala sa hawlang binuo ni Leo para sa inyo ng anak mo at maging aral na ito sa iyo sa mga susunod. Sadyang may mga tao talaga na mabilis magtiwala sa iba, lalo na kung puro maganda ang ipinapakita sa atin. Pero lagi nating tatandaan na hindi po sa lahat ng oras ay mapagkakatiwalaan ng isang tao, dahil may mga tao na kukunin ang tiwala mo sa kakatraidorin. Katulad ng isang ahas, sinusukat nito ang kanyang biktima bago kainin. Sana'y magsilbing aral ito sa ating lahat na ang pagtitiwala ay hindi basta-basta ibinibigay. At kung hindi pa gaanong kilala ang tao ay huwag na huwag tayong magtitiwala. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat naman ng relasyon ay may mga pagsubok na kailangang pagdaanan. Mga pagsubok na magsasabi kung para kayo sa isa't isa o para ka sa iba. Ikaw kapuso, ibinaglaban mo ba ang relasyong meron ka? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Louie, 46 years old. Nangyari ang kwento ko last year lamang. May kinalaman po ito sa pagsasama namin ng asawa kong si Karel, 36 years old. 15 years na kaming kasal at wala pang isang taon ang relasyon namin noong inaya ko siyang magpakasal. Dahil ramdam kong siya na talaga at ganon din naman siya para sa akin. Naging maayos naman ang pagsasama namin at hindi kami masyadong nag-aaway, lalo na kung maliit lang na bagay. Hindi ako na-stress sa relasyon ko kay Karel, kaya hindi ko naisip ni minsan na iwanan siya o ipagpalit sa iba. Nag-focus ako sa kanya, sa relasyon namin at sa mga pangarap namin sa buhay. Wala pa kaming anak dahil hindi pa kami pinapalad na makabuo. Ang sinabi na lang namin ay kung makakabuo man, tanggapin namin. At kung hindi man ay ayos lang din, kaya nag-focus muna kami sa pagbuo na lamang ng mga pangarap namin. Binugbog ko ang sarili ko sa pagtatrabaho, lahat ng pwedeng pagkakitaan noon ay pinapasok ko makasigurado lamang na may maipapasok ako sa ipon namin. Ganon din naman si Karel, Papa Dudut. Kahit pagod na siya noon sa opisina ay nagawa pa niyang kumuha ng trabaho online. Nagkuripot na rin kami sa mga sarili namin, Papa Dudut. Hindi na kami lumalabas para mag-date noon kahit sabihin pang may okasyon dahil nangihinayang kami sa gastos. Nilalaan na lang namin ang extra na pera namin for emergency dahil natuto na kami noong pumutok ang unang taon ng pandemya. Nabawasan ang naipon namin dahil nahinto kami sa pagtatrabaho sa mga opisina namin. Kaya naman noong nakabalik na kami sa trabaho ay ginawa namin ang lahat ang paraan para maibalik ang nagastos namin mula sa ipon. Lalo na ako, Papa Dudut.
Siniguro kong malaki ang perang mailalagay ko sa bangko namin. Hi, mahal. Hi. Walang mahal? Sorry. Hi, mahal. Ikaw ha, nakakalimutan mo na laging tawagin akong mahal. Busy lang. Busy din naman ako pero di ko nakakalimutang tawagin kang mahal. Di ko rin nakakalimutang mag-I love you sa'yo. Kailan ko naman nakalimutan magsabi ng I love you sa'yo? Hello, lagi. Lalo na sa text. Huwag mong sabihin pag-aawayan natin yan, mahal ha. Kung sakali, pwede bang schedule natin sa ibang araw yung away na to kung gusto mo talaga? Busy ako ngayon eh. May nahabol ako ng trabaho para makapasok this cut-off yung bayad. Kanina ka pa nakaharap dyan sa computer mo, magpahinga ka muna. Hindi pwede. Kailangan maihabol ko to. Eh kung di man makahabol this cut-off yan, sa susunod na lang, para may pahinga ka rin. Sumpa magkaroon ng pahinga ngayon. Kapag may pahinga ka, ibig sabihin hindi ka magkakapera. Ano ba namang paniniwala yan? Makina nga pinapahinga eh, tayo pa kayang mga tao? Kailangan ko matapos to. Bayar na naman next week ang insurance natin eh. May pera pa naman tayo. Pahinga na muna tayo, ha? Pakis naman. Mamaya na. Tapusin ko lang to. Mamaya na yan, please. Karil, Mahal. Mahal ang pangalan ko. may toyo ka ba ngayon? Bakit bigla ka nalang nagagalit? Anong bigla na lang? Dapat nga dati pa ako nagalit sa'yo eh. Oh, anong ginawa ko? Wala kang ginawa. Yun naman pala eh. Bakit ka magagalit sa akin? Ang labo mo naman. Di mo naintindihan yung gusto kong puntuhin, no? Wala kang ginagawa para sa relasyon natin. Paanong wala? Di pa ba sapat na nagpapaako ba ako sa pagtatrabaho? Para sa future nating dalawa? Di pa ba yung sapat para sa'yo? Di ba yung na-appreciate man lang? Na-appreciate ko naman yan. Kaso, Kaso ano? baka naman pwedeng wag puro trabaho. At anong gusto mo? Mag-resign ako? Hindi ganyan ang ibig kong sabihin. Diretsahin mo na kasi ako. Nasasayang ang oras eh. Ibig na makapagtrabaho na ako ngayon. Ang dami pang pasikot-sikot. Wala ka ng oras para sa atin. Lahat na pupunta sa trabaho. Ganun ka rin naman, di ba? Parehas lang tayo nagtatrabaho. Bakit ka nagre-reklamo? Saka yung oras sa relasyon natin, lagi namang meron. Eh anong tawag mo sa nangyayari ngayon? Kung wala tayong oras sa isa't isa, eh di sana hindi tayo nakakapag-usap ngayon. Di tayo sabay kumakain sa umaga at gabi. Di tayo magkatabi sa pagtulog. Ano pa bang oras ang kailangan mo? Ang gusto ko, maglaan naman tayo ng oras para di mawala yung spark sa relasyon natin. Spark? Ano ka, teenager? Teenager lang naghahanap niyan. Kahit sana mag-asawa na tayo, meron pa rin nun. Para na lang tayong boardmates sa bahay na to eh. Wala nang lambingan, wala nang date, wala na kahit ano. Nibatiin ako para sa anniversary natin, di mo magawa. Ang tagal na natin mag-asawa, Karil. Di na natin kailangan ng ganyan. Doon tayo sa praktikal. Sorry ha, kung naghahangad ako makaramdam uli ng pagmamahal mula sa'yo. At ngayon pinamumukha mo hindi kita mahal. Alam kong mahal mo ko, pero di ko na yun ramdam. Puro kasi trabaho ang inaasikaso mo. Di mo man lang maisip na asikasuhin kung ano naman yung kailangan ko. Yung kailangan sa relasyon natin. O sige, para tumigil ka na. Sa Sabado, mag-date tayo after ko ma-deliver yung mga in-order sa akin pyesa. Wag na, kung napipilitan ka lang. Tapos ngayon gaganyan-ganyan ka sa akin. Pinagbibigyan ka na nga sa gusto mo. Ang gusto ko, gustuhin mo rin yung gusto ko. Ano? Wala! Good night! Naintindihan ko naman ang punto ni Karil noon, Papa Dudut. Kaso nga lang ay pagod na kasi ako kaya hindi ko na maayos na naproseso ang mga dapat kong isagot sa kanya. Aminado naman akong nawalan nga ako ng time sa relasyon namin dahil masyado akong nag-focus sa trabaho. Akala ko naman kasi parehas lang kami ni Karil na ayos sa current setup namin. Pero dinamdam na pala niyang ang hindi namin paglabas-labas na dalawa. Tiningnan ko ang kalendaryo ng cellphone ko at doon ko na-realize na last week ay anniversary pala ng aming kasal. Doon ako nakonsensya dahil hindi ko man lang siya naalalang batiin, Papa Dudut. Mahal ko si Karil at wala naman akong ibang minahal kundi siya lamang. Yun nga lang sa sobrang tagal ng relasyon naming mag-asawa kaya siguro ay nababaliwala ko na siya. Dahil alam kong andyan lang naman siya.
Tinake for granted ko ang presensya niya dahil alam kong hindi naman siya mawawala. Nabaliwala ko si Karel nang hindi sinasadya dahil nakasanayan ko nang andyan labang siya sa akin. Louie? Ano yun, mahal? Anong pangarap mo nung bata ka? Pangarap ko maging astronaut. Pero imposible pala yun kasi may fear of heights ako. Kala ko pangarap mo maging salbabida eh. Ha? Bakit ko naman papangarapin maging salbabida? Yung kasi yung comment mo dun sa picture ng babaeng vlogger na nakasalbabida sa pool? Ha? Wala akong comment na ganun ha. Magde-deny? Wala naman talaga. Na-screenshot ko yung comment mo, oh. Sabi mo, dati pangarap kong maging mayaman, pero ngayon pangarap ko na lang maging salbabida. Yan ba? Wala lang naman yan. Biruan lang namin magkakaibigan niya sa office. Nakita mo tinag lang ako dyan tapos sumagot lang ako. Sagot ba yan ng taong may asawa na? Kasi nga biruan lang nga yan. Di ko naman tototohanin yan eh. Kantsawang lalaki lang yan. Alam mong nakapublic yung picture tas magko-comment ka ng ganito? Di mo naisip na pwedeng makita to ng ibang kakilala natin? Ano na lang sasabihin nila, ha? Di ka dapat mag-isip ng masama. Buti nga nakapublic yung comment ko eh. Ibig sabihin lang yan, wala akong balak na kahit ano. Saka public figure naman yung babae na yan. Vlogger nga, di ba? Buti sana kung hindi. Doon ka matakot. Hindi ba ako dapat matakot sa ganitong ginagawa mo? Hindi. Kasi wala naman akong balak na magloko. Mas matakot ka kapag naglihim ako ng mga ganyan. Mas matakot ka kung nagme-message ako sa babae na yan. Mukhang papunta ka na rin dun eh. Ang labo! Bakit ko naman i-message yung babae na yan? Saka kahit i-message ko siya, as if naman papansinin niya ako, no? Paano ko i-message mo nga at mag-reply sa'yo, ha? Di mag-cheat ka na niyan. Hala, grabe naman ang pag-overthink. Kaka-Facebook mo yan eh. Nag-overthink ako dahil sa inaasal mo sa relasyon natin. Ito na naman po kami. Mag-aaway na naman ba tayo? Di pa nga tayo tapos sa nakarang away natin eh. Magdadagdag ka na naman ng bago. Yun na nga eh. Di pa natapos yung issue sa'yo nung nakaraan. Dinadagdagan mo pa ngayon. Ako pa nagdagdag? Ikaw nga to nagsisimula ng away. Nananahimik lang ako rito. Mabuti pa tong vlogger na to. Nagawa mong ma-appreciate at nagawa mong mag-react sa pinost niyang picture. Samantalang ako, hindi. Kahit siguro magubad na ako sa Facebook, dead maka pa rin. Ano ba namang pag-iisip yan, Karil? Dumaan lang naman yan sa newsfeed ko sa Facebook kasi nga tinag ako ng kaibigan ko. At yung mga post ko, hindi ba dumadaan sa newsfeed mo kaya di mo man lang mapusuan? Di mo man lang mapansin? Yan ba problema mo? O sige, pupusuan ko na lahat. Teka, asan ba yung cellphone ko? Wag na, kasi binlock na kita. Grabe naman toyo yan, Karil. Hindi to toyo, Louie. May pinaghuhugutan yung galit ko sa'yo. Huwag na tayong mag-aaway, please. Sige na, sorry na, mali na ako. Okay na ba? Hindi okay, hindi. Anong gusto mong gawin ko? Nakakapagod ha? Ikaw pa may ganang magsabi ng ganyan? Kasi naman pagod na ako sa trabaho, tapos mangi-stress ka pa sa mga issue mo sa relasyon natin. Di naman kita niloloko, Karil. Wala akong iba. Kahit halungkatin mo Facebook ko o pumunta ka sa trabaho, imbestigahan mo ako. Wala kang makikita kasi loyal ako sa'yo. Kung issue mo yung pagko-comment ko sa picture ng ibang babae, sige, last na yung ginawa ko. Buburahin ko na yan para matapos na to. Hindi lang naman to dahil dun sa pag-comment mo sa picture ng vlogger na yun eh. Gusto ko sana ganun ka rin sa akin. Iparamdam mo naman na na-appreciate mo rin ako. Hindi ka na katulad ng dati. Dati pa na yung post mo tungkol sa atin. Ngayon wala na. Tapos ibang tao na paglalaanan mo ng oras para sa ganyan? Samantalang akong asawa mo, ni sabihan ako maganda kahit isang beses di mo man lang magawa? Karil naman parang... Huwag mo sanang hintayin na mapagod ako ha. Huwag mo sanang hintayin na ibang taong unang makagawa ng mga bagay na gusto kong gawin mo para sa akin. Papadudot na takot ako sa mga sinabi ni Karil. Bigla ko na imagine na isang araw ay iiwan niya ako at ipagpapalit sa isang lalaking kaya siyang mahalin sa paraang gusto niya. Doon ako natauhan dahil hindi imposibleng mangyari yon.
Sinubukan ko mag-leave sa trabaho para ma-date ko siya pero tinanggihan niya yon. Sinabi niyang magtrabaho na lamang kami. Wala naman akong nagawa pero doon ko na napansin ang panlalamig niya. Mas lalo akong natakot. Lalo't yun ang unang beses na na-feel kong binabaliwala niya ako. Hindi ko na rin siya nakasasabay noon sa umaga para kumain at kahit sa pagtulog sa gabi. Lagi na lang siyang nakatalikod sa akin. Sinubukan ko siyang lambingin, ipagluto at yakapin pero iniiwasan na niya ako. Wala naman akong ibang mapagsabihan noon sa mga nangyayari sa amin dahil ayokong may nakikialam sa relasyon namin. Sa paglipas ng mga araw ay napansin ko lalo na nagbago na si Karil sa akin. May mga time na hindi na rin umuwi noon si Karil at lagi na lang sa bahay ng kapatid niya o di naman kaya ay sa bahay ng best friend niya. Naisipan ko tuloy na baka meron ng iba si Karil. Sinubukan kong kausapin si Karil tungkol doon pero sininghalan lamang niya ako. Hindi pa rin talaga natatapos noon ang issue ni Karil at naiintindihan ko naman siya. Hindi lang talaga ako makapaglatag noon ng solusyon sa issue niya sa relasyon namin. Kaya hindi ko siya magawang mapapayag na ayusin namin ang problema namin. Pero alam ko naman na kapag pinatagal ko pa ang pagbuo ng solusyon, mas lalo lamang mawawala si Karil sa akin. Inisip ko pa lang noon na mag-iimpake siya ng mga gamit niya para iwan ako ay nadudurog na ako. Mahal ko ang asawa ko at hindi ko lang talaga alam noon kung paano siya babawiin. Dahil sa dami ng pagkukulang ko sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Inaya ko ulit siyang mag-date kami pero tumanggi siya. Sinabi niya sa akin na puno na raw ang schedule niya at nagtanong ako kung ano nga ba ang nagpuno ng schedule niya. Pero umiling lamang siya. Sinabi ko na willing naman ako mag-adjust sa schedule niya kung pwede. Nagsabi na rin ako sa kanya na gagamitin ko na ang leave credits ko. Tinawanan lamang niya ako at sinabing i-convert ko na lang daw sa pera ang hindi ko magagamit na leave tulad ng ginagawa ko dati. Doon pa lamang ay alam kong issue pa rin talaga niya ang kawalan ko ng time sa kanya. Naalala ko nga lahat ng leave ko ay hindi ko ginagamit dahil kino-convert ko to cash ang mga yon. Kahit nakailang pakiusap sa akin si Karil na gamitin namin kahit 2 days lamang para makapag-beach kami o makapag-hiking. Hindi ko siya pinakinggan, Papa Dudut, dahil mas importante sa akin ang pera. Never kaming nakatikim ng out of town mula noong nagseryoso kami sa mga pangarap namin. Kahit si Karil ay kinumbinsi kong perahin na lang niya ang leave niya para naman makadagdag sa ipon namin. Doon ko lang na-realize na baka masama ang loob niya sa nirequest ko sa kanya. Hindi niya lang siguro sinabi sa akin at nagtiis na lamang na sumunod sa lahat ng gusto ko. Nakonsensya ako kaya handa na ako noon na sundin kung ano man ang gustong gawin ni Karil sa relasyon namin. Sinabi ko sa sarili ko na hindi ko na siya kukontrahin at kung makabawas man yon ng kita sa amin ay hindi ko na masyadong poproblemahin. Wala naman or malaki naman ang naipon namin. Kaya walang kaso kung magpapahinga kami noon ng ilang araw o ilang linggo kung yon ang gusto ni Karil. Nilakasan ko ang loob kong kausapin siya kahit ramdam kong mababasag lang ako sa mga isasagot niya sa mga sasabihin ko. Pwede na ba tayo mag-usap? Di ba tayo nag-uusap? Alam mo naman kung anong ibig ko sabihin eh. Kung itatanong mo ulit kung may free time ako, wala. Kung itatanong mo naman ang leave credits ko, sinabi ko na sa HR namin na peperahin ko na lang sa December. Ayaw mo ba talaga magpahinga tayo? Magbakasyon. Kahit anong gusto mo. Wag na, wala rin namang magbabago. Pinangunahan mo na agad eh. Nagpapakatotoo lang ako, Louie. Hindi Louie ang pangalan ko. Mahal. O ngayon, alam mo na ang pakiramdam. Alam ko nagtatampo ka pa rin sa akin kasi wala nga akong time sa'yo. Puro ko trabaho. Hindi lang
lang to tungkol sa pagtatrabaho mo. Dahil na naman ba yan sa pag-comment ko rin sa picture ng vlogger? O tapos ikaw pa ang galit. Gets mo na kung bakit ayoko makipag-usap sa'yo? Sorry, nabigla lang ako. At para sabihin ko sa'yo, alam kong hindi mo pa rin tinitigil yung pagbibigay mo ng atensyon sa ibang babae. Ano na naman bang… Subukan mo mag-deny, subukan mo! Hindi na ako nagko-comment sa picture ng ibang babae ha? Hindi yung nagko-comment ka sa picture na ibang babae. Nahuli kita uli. Ano na naman yan nahuli mo sa akin? Nakita ko yung GC yung magkakaibigan. Pati ba naman GC namin pinakikialaman mo na? Binubuksan mo na ang Facebook ko na hindi ko alam? Actually, di naman ako ang nangialam eh. Yung asawa ng isang kaibigan mo na nagkataong katrabaho ko naman. O sige, sabihin mo kung ano nakita mo sa GC para mag-sorry na ako. Grabe mga pinagsisend yung mga picture ng babae ha. Lakas din ang loob mo magsabi ng mine? Free shipping ba si ate? Willing to pay kahit isang gabi lang? Ang sarap nila? Wow! Parang wala kang asawa. Usapang lalaki lang naman yun, Karil. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Ang baboy mo! Paano kung ganyan din ang pag-usapan namin magkakaibigan? Paano kung magsabi ako na masarap yung isang lalaki? Anong mararamdaman mo, ha? Okay, gets ko na. Sorry. May oras ka pa para ilabas yung pagnanasa mo sa ibang babae, pero ako na sarili mong asawa, di mo man lang maganyan. Bakit di mo ako pagnasaan? Bakit di ako imanyakin mo? Di mo man lang nga ako mapagbigyan eh. Gusto mo rin sabihan kita ng masarap? Ganon? Huwag kang pilosopo, tanga. Eh ano nga ang gusto mong gawin ko? Ang gusto ko, makita mo pa rin ako. Iparamdam mong nakikita mo pa rin ako. Iparamdam mo na mas nagagandahan ka sa akin kaysa sa ibang babae. Pag niyaya kitang magano, pumayag ka naman sana. Hindi yung wala kang gana. Gagawin ko yan. Lahat yan. Please, magkaayos na tayo. Namimiss na kita eh. Meron pa akong gustong ipagawa sa'yo. Sabihin mo lang. Lahat gagawin ko. Tumikim ka ng ibang babae. Ano? Tumikim ka ng ibang babae. Papayagan kita. Kung yan ang paraan para ma-realize mong mas angat pa rin ako sa iba. Ano ba namang pag-iisip yan, Karil? Akala ko ba gagawin mo lahat para magkaayos tayo? Tinetesting mo ba ako, ha? Hindi. Gusto kong gawin mo to. May kaibigan ako na pareha sa sitwasyon ko. Binigyan niya ng hall pass yung asawa niya para makatikim ng iba at after nun, bumalik sa kanya yung asawa niya. Na-realize daw nung asawa niya na mas angat siya kesa sa iba. Naging maayos uli sila. Bumalik yung dating gana nung asawa niya sa kanya. At ipapagawa mo yan sa akin? Nababaliw ka na ba? Gusto ko nang maging maayos uli ang relasyon natin. Maayos naman tayo ah. Problema lang yung oras. Hindi lang oras ang problema dito, Louie. Wala ka ng gana sa akin. Ramdam ko yon. Kailan ba tayo huling nag-ano? Ha? Naalala mo pa? Kasi ako hindi na. Ganon nakatagal yon. Ayoko. Ayoko yung pinapagawa mo. Pag-isipan mo mabuti bago ka tumanggi. Mas lalong naging magulo ang sitwasyon namin ng asawa ko, Papa Dudut. Napailing na lamang ako sa gusto niyang mangyari. Inisip ko na baka sinusubukan niya lamang ako kung kakagat ako pero parang seryoso siya noon. Ilang beses pa niya akong kinulit, Papa Dudut. Pinabasa pa niya sa akin ang usapan nila ng kaibigan niyang nakatry noon. Hindi ko talaga maintindihan yung point ni Karil pero naisip ko na baka sobrang desperada na lang talaga ng asawa ko para maayos ang relasyon namin. Naawa tuloy ako sa kanya dahil kaya niya akong ipaubaya sa iba para lamang maging maayos ang aming pagsasama. Isang beses ay hindi ako nakatulog kakaisip kung kaya ko na bang pagbigyan si Karil sa gusto niya. At kung sakali mang pagbibigyan ko siya ay sino namang babae ang papatol sa akin, lahat ng kakilala kong babae ay alam na may asawa na ako noon. Binuksan ko ang Facebook ko at napadaan sa newsfeed ko ang bagong palit na profile picture ng 25 anyos kong katrabaho na si Ikar. Napalunok ako dahil sa suot niyang pulang bikini habang nakahiga sa may buhangin. Chinek ko ang Facebook niya at nakita kong single siya. Inesto ko pa ang ibang social media accounts niya pero wala akong nakitang bakas na may karelasyon siya. Naalala ko tuloy si Ikar noong unang beses ko siyang nakita sa trabaho. Nagandahan ako sa kanya at minsan ay napag-usapan na rin namin siya ng mga katrabaho kong lalaki. Hindi lang ako noon ang nagkakagusto sa kanya, marami pa kami. Naisip ko kung papayag kaya si Ikar na may mangyari sa amin.
Napatanong pa ako sa sarili ko kung paano ko i-explain sa kanya ang sitwasyon namin ng asawa ko. Hindi ako nakapagplano ng gagawin kay Ikar at kinabukasan ay parang sinadya ng tadhana. Sa pagpasok ko noon sa opisina ay si Ikar kaagad ang unang bumungad sa akin. Hi, Ikar. Hi, Louie. Uy, congrats ka pala sa team nyo ha. Ha? Dun sa paramihan ng Facebook likes. Ah, yun ba? Thanks. Oo, congrats dun ha. Bakit congrats? Natalo nga kami. Akala ko panalo kayo eh. Ang ganda kasi. Ikaw lang ang nagsabi na maganda yung ginawa namin. Maganda naman talaga. Parang ikaw. Sus, nagagandahan ka sa akin? Lahat naman. Ikaw? Anong ako? Hindi ba pambobola yung sinabi mong maganda ako? Hindi. Hindi ako nang bobola. Maganda ka kaya talaga. Talaga? Oo nga. Lalo na kapag nakasuot ka ng puting bestida. Ang ganda mo. Ang aliwalas ng mukha mo. Charotero. Hindi kita chinacharot. Tsaka Ikar, pag wala kang makeup, sobrang ganda mo. Lalong lumalabas ang kaputian mo. Napakasinungaling nito. Mamatay man. Pag namatay ka, iiyak ako. O sige, para sa'yo hindi na ako mamamatay. Ayoko umiyak eh. Paano kapag narinig ng asawa mo yung paglalandi mo sa akin ngayon? Ha? May asawa ka diba? Dinala mo pa nga nung Christmas party natin. Si Carla ba yon? Oo. Maganda siya. Sino? Yung asawa mong si Carla. Oo. Maganda nga si Karil. Sino si Kiril? Yung asawa ko. Akala ko ba Carla yung pangalan ng asawa mo? Ikaw ha, baka marami kang ibang asawa. Nagkamali lang siguro ako ng dinig. Isa lang ang asawa ko, si Karil. Gusto mo ba akong idagdag? Kung gusto mo. Joke! Uy, ikaw ha, crush mo ata ako eh. Kung oo, ayos lang ba? Pero mali eh. May asawa ka na. Oo nga. Sorry kung medyo nilandi kita ha. Di ko napigilan eh. Warning na yun sa'yo ha. Maging loyal ka sa asawa mo. Bad ka. Oo, sorry ulit. Sige ha, may gagawin pa pala ako. Louie, Bakit? joke lang. Anong joke lang? Ituloy mo lang nalandiin ako. Gusto ko siya. Nagkatawanan kami ni Ikar dahil sa mga nangyari. After noon ay bumalik na kami sa mga mesa namin. Akala ko noon ay matatapos na ang paglalandian namin yon pero biglang nag-message sa akin si Ikar gamit ang email niya. Tinatanong niya kung pwede raw bang sa email na lang kaming mag-usap. Natakot ako kasi baka pinagtitripan niya lamang ako pero hindi pala. Sinabi niyang crush din daw niya ako dati pa kaya kinilig siya noong nilandi ko siya. Napangiti ako at aminado akong nakaramdam ako ng kilig. Matagal na nung huli akong nakaramdam ng ganong klaseng kilig at excitement. Nagpatuloy ang pag-uusap namin. Hindi na nga ako halos nakatapos noon ng trabaho ko dahil panayang check ko sa messages namin. Nagtinginan din kami ng may halong mali siya noon, Papa Dudut. Kaya ramdam ko noon na seryoso siyang maging ka-fling ko. Noong uwian ay nag-usap kaming kumain ng street food sa kabilang kanto ng opisina namin. Nahiya pa akong kumain sa harapan niya at pinakiramdaman ko siya. At ganoon din siya sa akin. Nagkatinginan kami sa huling subo ng kwek-kwek at doon ay natawa na lamang kami ng kahit walang kadahilanan. Pagkatapos noon ay mas naging komportable na kami sa isa't isa. Hinatid ko siya sa paradahan ng sasakyan, pauwi at umuwi na rin ako pagsakay niya. Panayang check ko noon ng email dahil inaabangan ko ang message niya. Grabe ang ngiti ko noon, Papa Dudut. Bigla ko tuloy naalala noong mga unang buwan na kinikilala pa lang namin ni Karel ang isa't isa. Nagkaroon tuloy ulit ako ng gana sa mga ginagawa ko. Lalo na yung pagpasok ko noon sa trabaho. Lahat yon ay dahil kay Ikar. Hindi ko binanggit si Ikar kay Karel
kahit alam ko naman noon na siya naman ang may pakana kung bakit ako nakikipaglandian sa ibang babae noon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tuwing nasa opisina lang naman kami naglalandian noon. Walang nakahalata sa ginagawa naming dalawa. Merong CR sa bandang 7th floor na hindi pinupuntahan ng mga empleyado. Kaya doon kami madalas tumatambay. Wala kaming ibang ginawa noon kundi ang magkwentuhan, maglandian at magyakapan. Pinayagan na rin niya akong halikan siya pero hanggang doon lang. Muntik lang na may mangyari sa amin pero agad na napigilan nang marinig naming papasok ang janitress. Napatago tuloy kaming dalawa sa isang cubicle at hinintay naming makaalis ang janitress. Namilipit kami sa kakatawa noong lumabas na ang janitress dahil nga sa pag-init ng mga katawan namin. Nagkantsawan pa kaming dalawa at after noon ay hindi na ulit yon nangyari. Papa Dudut, malaki talaga ang naging pagbabago ko mula noong nagkamabutihang kami ni Icar. Hindi ko man yon binabanggit kay Karil pero alam kong napansin na rin niya. Madalas kasi akong kumakanta noon sa bahay na hindi ko naman ginagawa dati. Nakatutok din ako madalas sa aking laptop noon kahit na wala namang kailangang ayusing trabaho. Gusto ko lang mag-check doon kung nag-message na ba si Icar. Walang naging issue kay Icar ang pagkakaroon ko ng asawa. Sinabi niya sa akin na dati raw ay may naka-fling na rin siyang may asawa sa dati niyang opisina. Sinabi rin niya na exciting daw yung office fling lalo na sa taong may sabit. Yun daw ang sabi ng yun daw ang isa sa mga dahilan kung bakit niya ako pinatulan. Sumang-ayon ako sa sinabi niya dahil kahit ako ay nakakaramdam ng kakaibang excitement dahil sa pagkatago naming dalawa. Sa huli ay napansin na ako ni Karil at huli na para mag-deny. Bago yung polo shirt mo ah. Oo. Kakabili ko lang kahapon. Bagay ba? Himala. Bakit himala? Di ka naman mahilig bumili ng damit eh. Yung last na bili mo ng damit nung second anniversary natin. Napilitan ka pang bilhin yun dahil natapunan ka ng sabaw ng bulalo nung nasa Tagaytay tayo. Ayaw mo ba? Dati naman lagi ka namimilit sa akin na bumili ng mga bagong damit. Para magmukha naman ako presentable. Sinasabi ko lang naman. Saka, nagpabango ka ba? Umorder ako sa katrabaho ko. Naawa ako eh. Kailangan ng pandagdag sa tuition ng anak niya. Himala rin yan ha. Hindi ka naman nagpapabango dati. Kahit 50-50 na yung buhay nung nagbebenta, di ka pa rin bibili. Kasi para sa'yo, di naman beneficial sa buhay ang pabango. Grabe naman to. Pwede rin naman magbagong tao ah. Ayaw mo kaya ng pagbabago? Sa lahat ng taong nakilala ko, ikaw lagi yung bumabaluktot kapag usapang pagbabago na. Sino dahilan ng pagbabago mo, ha? Ha? Sino yung babaeng dahilan para magpabango ka at bumili ng bagong damit? Karil naman. Huwag kang matakot. Di ba nga ako nag-joke sa'yo na mambabae ka? Okay sige, aamin ako. Total, ikaw naman talaga may gusto nito eh. So sino nga siya? Kwento ka naman tungkol sa kanya. Sure ka ha? Baka awayin mo ako ha? Bakit kita aawayin? Ako nga ang may pakana nito, di ba? Ang weird kasi na magkukwento pa eh. Dali na, magkwento na. Huwag na magkwento. Okay na yun, alam mong yun na yun. Ang arte naman nito. Sino siya? Karil. Hindi ako magagalit. Natutuwa nga ako na sumunod ka sa gusto ko eh. Saka tingnan mo ngayon ang sarili mo. Ang laki na ng pagbabago mo. Lagi kang nakangiti, lagi kang mabango, conscious ka na bigla sa itsura mo. Kaya ka rin siguro bumili ng bagong polo shirt. In fair, blooming ka ha? Napansin mo talaga? Oo, para kang teenager. Last kong nakita to sa'yo, nung nagliligawan pa lang tayo. Lagi kang amoy malinis, laging kumakanta. Kumakanta pa rin naman ako ah. Mula nung nagseryoso na tayo sa mga pangarap natin sa buhay, hindi ka na uli kumanta. Ni haplusin yung gitara mo, di mo na magawa. Namiss ko yung Louie na yon.
Masaya ka ba sa nakikita mo ngayon? Oo naman! Yan ang Louie na kailangan ko. Yung may gana na uli sa buhay. Di yung parang robot na puro na lang trabaho. Nakakamiss kayang makita kang fresh dahil inspired ka. Thank you. So sino nga siya? Katrabaho ko. Namit mo na ata dati kasi nakilala ka niya nung Christmas party namin. Si Ikar. Parang familiar yung name. Siya ba yung chinitang mestiza? Siya nga. Tapos maliit na babae. Wow! Ang galing mong mamili ah! Pero wala pa rin tatalo sa'yo syempre. Tingnan mo na epekto sa'yo ng pambababae mo. Ngayon pa lang napapansin mo na ang ganda ko. Nakakalimutan ko lang sabihin dati pero araw-araw naman maganda ka para sa akin. Nakakakilig naman yan. Padalan mo nga si Ikar ng chocolates. Para saan? Pasasalamat. Dahil binalik niya ang dating Louie ko. Nawirduhan ako sa usapan namin ni Karil pero naging komportable naman ako noong tumagal. Hindi naman siya nagalit at hindi ko naman nakitang tinatago lang niya ang galit niya. Legit naman noon na masaya siya sa nangyayari sa akin. Nagpakwento pa siya kung may alam na si Ikar sa plano namin. Sinabi ko na wala siyang alam. Nagtanong din siya kung meron na raw bang nangyari sa amin ni Ikar at sinabi ko ang totoo. Sinabi ko na wala pa, pero naghalikan na kami at nagyakapan. Pinadescribe niya ang feeling sa akin noong hinalikan at niyakap ko si Ikar. Ako naman ay malayang nagkwento at nadala na rin sa usapan. Doon na nag-init ang lahat sa amin, Papa Dudut. Ewan ko kung nadala si Karil sa usapan namin pero bigla niya akong hinatak sa kwarto at noon ay may nangyari sa amin makalipas ang maraming taon. Yun marahil ang pinaka-passionate na pag-aano namin ni Karil at dahil lang yon sa naging usapan namin tungkol kay Ikar. Tinulag pa rin ako ni Karil na ipagpatuloy ang namamagitan sa amin ni Ikar. Sinabi niya na huwag ko raw ipapaalam ang plano namin dahil baka umatras at iwasan na ako ni Ikar. Sinunod ko na lamang ang sinabi niya at pinagpatuloy ko pa rin ang landian namin ni Ikar. Isang beses habang nasa CR kami ng 7th floor, nagkakwentuhan kami ni Ikar habang magkayakap. Marami siyang tinanong sa akin lalo na ang tungkol kay Karil. Hindi naman naging awkward ang usapan naming dalawa at talagang open si Ikar sa pagiging kabit niya. Papadudod sa pag-uusap namin ay napansin kong panay na ang hawak ni Ikar sa leeg at hita ko. Iba na rin ang tingin niya noon sa akin na may halong kakaibang init. Hindi ko nga siya matingnan noon ng diretsyo dahil kahit ako ay nag-iinit na rin, Papa Dudu. Oh, bakit ka umiiwas ng tingin sa akin, ha? Napuwing lang. Ano yan? Minuminuto ka nalang napupuwing? Kanina ka pa kaya umiiwas ng tingin? Napuwing nga talaga ako. Ayaw mo bang tinititigang kita? Ha? Ano eh? Nako-conscious ka, no? Oo eh. Grabe kasi ang titig mo. Nanlalamon. Magaling talaga akong lumamon. Uy, anong ibig mo sabihin dyan? Ng karne, ng samgyupsal. After nito, samgyupsal tayo, ha? Kala ko naman kung ano na. Sige, libre kita. After nating mag-samgyupsal, baka naman... Anong baka naman? Baka naman pwede tayong humiga. Pag-uwi na lang sa mga bahay natin. Bakit sa bahay lang ba pwedeng humiga? Pwede namang sa hotel, di ba? Uy, gusto mo na? Office ba? Di mo ako inaaya eh. Ako nalang mag-aaya. Tinatansya lang naman kita. Baka mamaya ayaw mo, mapahiya pa ako. O ngayong alam mo na, gusto mo ba? Oo naman. Ang tagal ko na kayang gustong ano. Aanuhin mo ko. Mag-anuhan tayo. So, after work? Bakit pa natin hihintayin ng after work? Sinasuggest mo bang gawin na natin ngayon? Kung gusto mo lang naman. Kahit saan pwede ako. Eh di mas lalo ako. Ready ka na? Ready na ako, Karil. Karil? I mean, Ikar. Tinawag mo ako sa pangalan ng asawa mo. Sorry, nakasanayan lang. Iniisip mo bang ako ang asawa mo? Hindi ah. Halata sa mukha mo. Hindi.
Kanina kasi panay ang tawag ni Karil kaya siguro tumatak yung pangalan niya sa utak ko. Tapos kanina may kliyente pa ako na Karil din ang pangalan. Tapos kanina rin naalala ko yung sapatos si Karil. Bakit ka tumatawa? Louie, okay lang. Anong okay lang? Okay lang na itigil na natin to. Dahil lang sa natawag kitang Karil? Di ko naman yung sinasadya. Saka siyempre, lagi ko siya nakakasama. Alam ko na. Kasi nga, di ba, pinag-uusapan natin si Karil kanina? Ayun ang dahilan. Hindi mo na kailangan mag-explain kasi asawa mo yun eh. Malamang maaalala mo siya. Mahal mo yun eh. Mahal ko nga. O edi lumabas din ang totoo. Mahal mo pa rin ang asawa mo. Ewan ko kung ano nangyayari sa akin. Pasensya ka na ha. Ayos lang yun. Alam ko naman kung anong pinasok ko. Nangyari na to sa akin dati. Alam kong sa huli, asawa pa rin ang pipiliin. O paano? Tara na? Tara saan? Sa hotel. Ha? Akala ko ba? Joke! Wala nang ganun wala na ako sa mood. Ay, kinabahan naman ako. Libre mo na lang ako ng samgyupsal para may closure tayo. Papadudot dahil sa muntikang pangyayaring yon ay natauhan ako. Doon ko na-realize na mahal ko si Karil at siya lang ang gusto kong makasama sa panghabang buhay. Noong medyo kumawala ako ay doon naman naging malaya ang utak at ang puso ko para hanapin ang pwesto ni Karil. Kaya sa bandang huli nagising na lamang ako sa na hinahanap-hanap ang asawa ko kahit merong ibang babaeng nakaharap sa akin. Mabuti na lang noon at si Icar na rin ang tumapos sa namamagitan sa amin. Natakot ako na baka maghabol siya tulad ng iba pero hindi naman niya yon ginawa. Pagka-uwi ko ng bahay kinagabihan ay naabutan ko si Karil na tinatahi ang butas kong polo. Agad ko siyang niyakap ng mahigpit at doon ko naramdamang tama ang desisyon kong bumalik sa totoong pag-ibig ko. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari at hinalikan niya ako, Papa Dudut. Sinabi niyang masaya siyang nakabalik na ako. Naiyak ako dahil napakaswerte ko sa asawa ko, Papa Dudut. Pinangako ko sa sarili ko na kahit kailan ay hindi na mauulit ang minsang pagtataksil ko. Pinangako ko rin na sisikapin kong balansehin ang relasyon namin at ang trabaho ko para mas lalong maging maayos ang pagsasama namin. Nagpa-counseling kaming dalawa para maintindihan namin kung ano pa ang problema sa amin at kung ano pa ang pwedeng magawa para mas lalo kaming tumibay. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nakabili na kami ng maliit na bahay at nagsisimula na rin kaming bumuo ng sarili naming pamilya. Nagkaroon na ng katuparan ng mga pangarap namin kahit na minsan ay naligaw kami. Pero dahil pinili naming magpatuloy, nakarating pa rin kami, Papa Dudut. Nahuli man ng konti, ang importante ay nakaabot pa rin. Hanggang dito na lamang po ang aking liham, Papa Dudut. Ako ang inyong kabarangay forever, Louie. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.